Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Magandang araw sa inyong lahat. Ako pala si Oscar, hindi ko tunay na pangalan. Matagal na akong nakikinig dito sa inyong channel pero ngayon lang ako nagkalakas loob na ibahagi ang aking nakakakilabot na karanasan kasama ang mga kaibigan ko. Kahit ilang taon na ang lumipas, tandang-tanda ko pa rin ang bawat detalye ng nangyari sa amin noon sa probinsya namin. Hindi ko na sasabihin kung anong probinsya yon, basta isa yon sa magagandang lugar sa Visayas. Taong 1989, tuwang-tuwa kami noon ng tatlo kong matatalik na kaibigang sina Karen at Jonas. Hindi rin nila tunay na mga pangalan dahil nakapasa kami sa board exam. Kami ay ganap na mga teachers na. Ilang buwan din naming pinagdaanan ang pagsusunog ng kilay, kaya naman nang dumating ang araw na lumabas ang resulta ng board exam, hindi namin napigilan ang sobrang kasiyahan. Isang araw habang magkakasama kami sa bahay namin, napag-usapan namin ang susunod naming plano. Napagkasunduan naming tatlo na bigyan ng reward ang aming mga sarili sa pamamagitan ng isang bakasyon. Alam nyo guys, matagal ko nang gustong magbakasyon. Bakit hindi tayo pumunta sa probinsya namin? Sa Visayas. Uy, interesting. Ano bang meron dun, Oscar? Sure ka ba mag-i-enjoy tayo dun? Maganda sa probinsya namin. Pwede tayong mag-island hopping guys. Ang daming magagandang isla dun. Yung huling punta ko doon, 13 years old pa lang ako. Sobrang ganda ng mga alaala ko ng mga panahon na yun. Yun nga lang, hindi na kami nakabalik. Kasi ayaw ni na mami at daddy na pumunta pa doon. Di ko alam kung ano ang dahilan nila. Pero ako, gusto kong bumalik. Ngayon na ang perfect time para makapunta ulit doon. Bakit naman daw ayaw bumalik ng parents mo dun? Hindi ko alam. Basta ayaw nilang pumayag na pumunta pa kami doon. Baka naman magka-problema tayo niyan pare. Ayaw pala ng parents mo na pumunta ka dun sa probinsya niyo eh. Huwag kayong mag-alala. Hindi naman nila malalaman kung doon tayo pupunta para magbakasyon eh. Tama si Oscar. Hindi naman malalaman kung hindi natin sasabihin, 'di ba? Kaya wala magiging problema. Saka perfect timing ang bakasyon na yan, guys. After ng lahat ng stress natin sa pagre-review at exam, deserve naman natin makapag-relax naman. Well, kung desidido na talaga kayo eh, sino ba naman ako para tumanggi? Ngayon pa nga lang eh, nai-excite na rin ako guys. Kailan ba tayo aalis? Actually, nakaready na rin yan. Binigyan naman ako ng budget ni daddy para sa bakasyon natin. Sagot ko na kayong dalawa. Regalo daw niya sa akin dahil pasado ako sa board exam. Kaya bukas sa bukas din, ay pwede na tayong umalis. Nice pare! Ang bait naman ng daddy mo. Huwag lang talaga niyang malalaman na dun tayo sa probinsya niyo magbabakasyon. At siguradong yari tayo. Sige, uwi na muna kami ni Karen para makapag-pack up na kami ng mga gamit namin pare. Okay pare, ingat kayong dalawa. Magkita-kita tayo sa bahay bukas. Kinaumagahan, maagang nagpunta sina Karen at Jonas sa bahay namin. Hindi na makapaghintay ang dalawa na makarating kami sa probinsya. Excited na sila sa bakasyon namin. Pero habang naggagayak kami para sa pag-alis, napansin ko na nakakunot ang noo at tila may pag-aalala sa mukha ng lola ko na itago na lang natin sa tawag na Lola Pasya. Hindi siya nakapagpigil at seryoso kaming kinausap. Ang sabi niya, bakit hindi ko raw sinabi kina mami at daddy na ang pupuntahan naming lugar para magbakasyon ay ang probinsya namin sa Visayas. Umamin siya na narinig daw niya ang pinag-usapan naming tatlo at tutuloy kami sa probinsya. Ang sagot ko, siguradong hindi papayag sina mami at daddy kapag sinabi ko na dun kami pupunta. Hindi ko naman kasi alam kung bakit nila ako pinagbabawalan na pumunta roon. Matagal ko nang gustong bumalik sa probinsya, lalo pat mas lalo raw gumanda ang lugar na yon. Sumang-ayon naman sina Karen at Jonas na gusto rin daw nilang puntahan ang probinsya namin. Napabuntong hininga si Lola at nag-isip ng ilang sandali bago nagsalita. Ang sabi niya, hindi naman daw niya kami pinipigilan na mag-enjoy.
Pero malapit na raw kasi ang araw ng undas. Taon-taon daw kasi may mga nawawalang turista sa probinsya namin kapag sumasapit ang undas. At hindi na nahahanap pa ang mga ito. Yun daw ang totoong dahilan kung bakit ayaw nang bumalik doon ng mga magulang ko simula noon. Natatakot daw ang mga ito na magaya kami sa mga turistang nawawala. Hindi naman daw niya ako tinatakot at ng mga kaibigan ko, pero ayaw lang niya kaming malagay sa peligro. Sa sinabi niya, napakunot ang noo naming tatlo. Lola, baka naman po, nagkataon lang yun. Saka Lola, nabasa ko na yung dati sa dyaryo. Ang sabi, urban legend lang daw yung pagkawala ng mga turista. Hindi naman daw po totoo yun. Ang alam ko, kwento-kwento lang daw po yun ng mga chismoso at chismosa, Lola. At hindi naman daw po napatunayan yun kahit kailan. Nakita kong napailing si Lola Pasya. Bakas pa rin sa mukha ang pag-aalala. Ang sabi niya, hindi rin daw niya alam kung totoo yun o hindi. Pero may mga bagay daw na hindi naiintindihan ng ilan, lalo na ang mga katulad naming lumaki sa syudad. Kung siya raw ang tatanungin, mas mabuting umiwas na lang kaysa magsisi sa huli. Pero matibay ang pasya namin. Hindi namin palalampasin ang pagkakataong iyon na makapunta sa probinsya namin. Nakiusap kami kay Lola Pasya na huwag kaming isusumbong kina Mami at Daddy. Dahil naawa siya sa amin, pumayag siyang pagtatakpan niya kami. Hindi raw siya magsusumbong basta ipangako lang namin na mag-iingat talaga kami at huwag magtatagal sa lugar na yon. Nangako kami sa kanya na hindi kami magtatagal doon at mag-iingat kami para mapanatag ang kalooban niya. Bago kami umalis, may iniabot siya sa amin na mga maliliit na pulseras na gawa sa itim na mga bato. Ang sabi niya, huwag daw naming huhubarin ang mga iyon sa aming mga kamay. Proteksyon daw namin yun. Kahit nawiwirdohan kami, sinabi namin kay Lola Pasya na susundin namin ang payo niya. Saka tuluyan na kaming umalis. Habang nakasakay kami sa barko, nagsimula na kami mag-usap-usap tungkol sa mga plano namin pagdating namin sa probinsya. Anong unang gagawin natin kapag nandun na tayo, guys? Siyempre, unang-una mag-a-island hopping tayo. Ang dami kasi mga isla doon na hindi pa masyadong dinadayo ng mga turista. Perfect! Gusto ko yung mga hindi pa masyadong crowded. Saka gusto ko rin makita yung mga sinaunang structures na sinasabi mo dati nung bata ka pa. Oo, may mga lumang simbahan doon na sinasabi ng mga lokal na may misteryo raw. Mga alamat na lang naman siguro yon. Alam niyo naman ang mga matatanda, ang daming kwento nun. Gaya nung sinabi ni Lola Pasya, hindi ba? Basta ako, wala akong pakialam sa mga sabi-sabi na yan. Mas excited ako sa magiging adventure natin sa province nyo, pare. Sure, mag-e-enjoy tayo dun, guys. Magiging best vacation ever yun. Promise! Pagdating namin sa probinsya, bigla na lang akong nakaramdam ng kakaiba. Hindi ko maipaliwanag kung bakit, pero may bahagi ng sarili ko na tila nag-aalangan sa pagbabalik ko sa lugar na yon. Pero nang makita ko ang bundok at ang dagat, napawi ang anumang agam-agam sa puso ko. Muling bumalik ang aking pananabik. Sinalubong rin kami ng malamig at sariwang hangin. Tuwang-tuwa kami sa natural na ganda ng lugar. Malinis ang paligid, tahimik at tila walang alintana ang oras. Mula sa bayan, sumakay kami ng bangka papunta sa isla kung saan magre-renta kami ng tutuluyan. Naisip ko na hindi kami tutuloy sa bahay bakasyonan namin sa probinsya dahil may mga katiwala roon si Daddy. Baka kapag nakita kami ng mga yon, magsumbong pa ang mga ito. Wow, Oscar! Ang ganda nga dito! Hindi ka nagkamali ng lugar, pare. Tamang-tama ito para sa perfect vacation natin. Tumango at nginitian ko sila, ngunit hindi ko maalis sa isip ang sinabi ni Lola Pasya. Napatingin ako sa kalmadong dagat na tila may itinatagong lihim. Biglang naputol ang iniisip ko nang sumalubong sa amin ang isang matandang lalaki. Nagpakilala ito sa pangalang Tata Nato
Siya raw ang tour guide sa isla na yon. Nagtanong kami kung saan magandang mag-snorkeling dahil paborito naming magkakaibigan ang mag-snorkeling. Ang sabi ni Tata Nato ay wala raw magandang snorkeling spot sa lugar na yon pero meron daw magandang lugar sa kabilang isla para sa gusto naming gawin. Sa kabilang isla? Gaano naman po kalayo yun, Tata? Ang sagot niya sa amin ay hindi naman daw kalayuan. Wala pa raw isang oras ang biyahe doon kapag sumakay ng bangka. Mas exciting daw ang snorkeling spot doon. Mas marami raw coral reefs at iba't ibang klase ng isda na makikita roon. Meron din daw mga nirerentahang bahay doon. Sinabi niya pa sa amin na isa raw ang binatilyo ng pamangkin sa mga bangkero na naghahatid sa kabilang isla. Talaga po? Ano pang hinihintay natin? Mag-arkila na tayo ng bangka. Nasaan po ba yung pamangkin nyo? Ang sabi ni Tata Nato baka naghatid lang daw ng turista sa kabilang isla ang pamangkin niyang si John John. Kung gusto raw namin, hintayin na namin ito dahil mahal daw maningil ang ibang bangkero roon. Mas makakatipid daw kung sa pamangkin niya kami mag-arkila ng bangka. Isang oras din kaming naghintay sa Pampang at dahil naiinip na, nagpaalam na sa amin si Tata Nato. Marami pa raw siyang gagawin at sinamin itong hintayin na lang namin ang pamangkin niya. Pagkaalis ni Tata Nato may dumating na bangka. Nakita namin na may sakay itong binatilyo. Sa isip namin baka ito na yung pamangkin ni Tata Nato. Nang huminto ito sa Pampang agad namin siyang tinanong. Ay pare, ikaw ba si John John? Kanina ka pa namin inaantay pare. Mabuti naman at dumating ka na. Pwede mo ba kaming ihatid sa kabilang isla? Yung magandang spot para makapag-snorkeling. Opo. Ako nga po. Tara, ihahatid ko kayo dun sa isla. Sa pagkakatanda ko magtatanghali na noon, kaya nagmamadali na kaming sumakay sa bangka. Malaki ang bangka, kaya kasyang-kasya kaming tatlo roon. Pero may napansin ako sa binatilyong bangkero. Mukha siyang mabait, pero sa kabila ng kanyang bata at maamong anyo, may kung anong bagay na hindi ko maipaliwanag sa kanyang mga tingin. Parang may itinatago siyang lihim na hindi ko mawari. Nang marinig ko ang tawanan ni Karen at Jonas habang nagkukuhaan sila ng litrato gamit ang kamera, tila bumalik ako sa wisyo. Ilang minuto pa lang ang lumipas ay narating na namin ang isang isla. Sa una masaya kaming bumaba mula sa bangka. Ngunit habang binabaybay namin ang Pampang, napansin kong mas tahimik ang lugar kumpara sa pinanggalingan naming isla. Ang mga puno ay tila malalaking anino na parang nagmamasid sa amin. Walang tao sa paligid, tanging ang mga alon at ang tunog ng hangin ang naririnig namin. Ang tahimik naman dito. Ang creepy. Bakit parang walang tao rito? Ito pa talaga yung isla na sinasabi ng uncle mong si Tata Nato? Nang marinig niya ang tungkol kay Tata Nato, nakita kong kumunot ang noo niya at nagkamot siya ng ulo. Uncle? Oo, si Tata Nato, yung tour guide sa kabilang isla. Ang sabi niya sa amin ay pamangking ka niya. At isa ka raw bangkero na naghahatid ng mga turista rito sa isla. Opo. Ako nga po yung pamangkin niya. Ang totoo, dito ako nakadestino. Ito nga po yung sinasabi ni Uncle na isla na magandang puntahan para mag-snorkeling. At tungkol naman po sa tanong niyo kung bakit tahimik dito ganito talaga rito sa isla. Hindi tulad dun sa kabila. Kasi sagrado ang lugar na ito. Hindi talaga ito puntahan ng mga turista kasi nga masyadong tahimik at seryoso ang mga tao rito. You mean, may mga tao rito? Akala ko wala kasi parang liblib na isla na yata to eh. Opo, may mga nakatira rito. Sila po yung mga residente dito. Nandun po sila nakatira sa kasukalan. Mayain po kasi sila kaya bihira silang lumabas at makihalubilo. Pero mababait sila, lalo na po yung mga namumuno rito na si Mang Tonyo. Habang nagpapaliwanag sa amin si John John, biglang may dumating na mga tao mula sa kakahuyan malapit sa Pampang. Napansin agad namin na kakaiba ang kanilang kasuotan.
Ang mga lalaki ay nakasuot ng bahag at may hawak na sibat, habang ang mga babae naman ay nakabalot sa mahabang tapis na tila gawa sa pinagsamang balat ng hayop at hibla ng halaman. Agad na kumabog ang dibdib ni Karen, ngunit hindi ito nagpahalata. Pabulong siyang nagtanong kay Jonjon. Sino sila? Bago pa man nakasagot si Jonjon, isang matandang lalaki ang umabante mula sa grupo at nagpakilala. Ko si Tonyo, pinuno ng tribo ng islang ito. Tawagin nyo na lamang akong Mang Tonyo. Ano ang ginagawa nyo rito? Mga turista po, Mang Tonyo. Galing sa kabilang isla. Nais lang po nilang bisitahin ng snorkeling spot dito. Pagkarinig ng sagot, ngumiti si Mang Tonyo at nagbago ang kanyang anyo mula sa seryoso at malalim na ekspresyon. Naging maamo at magiliw ang matandang lalaki. Mga turista pala. Bihira lang ang mga dumadalaw dito sa amin. Kaya ikinagagala kong makita at makilala kayo. Nice meeting niyo po, Mang Tonyo. Ako nga po pala si Oscar. At sila po mga kaibigan kong sina Karen at Jonas. Mga taga Maynila po kami. Nagbabakasyon lang po kami rito. Tamang-tama ang pagdating nyo. May pagdiriwang kami sa isla. Kapag sumasapit kasi ang araw ng undas, may tradisyon kami rito na magsaya kasama ang aming mga yumaong pinuno. Ano pong klaseng pagdiriwang, Mang Tonyo? Ngumiti si Mang Tonyo habang tinatanggal ang kanyang sombrero. Halatang gustong magkwento tungkol sa kanilang tradisyon. Tuwing undas, kami nagtitipon-tipon para magdaos ng malaking salo-salo. Ayon sa aming paniniwala, natutuwa ang mga yumao naming mahal sa buhay kapag kami nagsasaya at nagdiriwang. Kaya iniimbitahan ko kayo na makisalo sa amin, ha? May nirerentang bahay dito na maaari niyong tuluyan. Natuwa kaming magkakaibigan sa alok ni Mang Tonyo. Hindi lang kami makakapag-snorkeling, makikiparty rin kami sa piyesta ng kanilang tribo. Hindi na itago ni Karen ang kanyang kasabikan. Guys, parang exciting yan ah. Ngayon lang ako makaka-experience ng piyesta sa probinsya. Mukhang magiging masaya talaga tong bakasyon natin ah. Oo nga, sobrang bihira ng ganitong pagkakataon. Kaya sulitin na natin. Sabi na nga ba kakaibang adventure ito. Ano sa tingin mo, paring Oscar? Sa bagay, sa tagal ko nang hindi nakakapunta rito. Ngayon lang din ako makakaranas ng piyesta rito. Hindi kayo magsisisi. Masaya ang pagdiriwang rito kapag araw ng undas. Maraming pagkain. Kaya siguradong magugustuhan niyo ang pagbabakasyon rito. Ang kakaibang pakiramdam ko kanina nang dumaong kami sa isla ay biglang nawala dahil sa tingin ko ay wala namang panganib sa lugar na yon. Mukhang mabubuting tao naman ang tribong yon, lalo na si Mang Tonyo. Pero biglang naging seryoso ulit ang tono ng pinuno ng tribo. Tila ba may mahalaga itong sasabihin? Ngunit may isa akong paalala bago kayo tumuloy rito. Mahigpit kong ipinagbabawal na pumunta kayo sa isang isla na malapit dito. Itinuro niya ang sinasabing isla. Nang makita namin nandun lang yon sa hindi kalayuan. Sa tansya namin wala pang isang oras bago makarating sa islang yon gamit ang bangka. Bakit po, Mang Tonyo? Ano pong meron doon sa islang yon? Huminga ng malalim si Mang Tonyo bago sumagot, tila alangan na ibahagi ang dahilan. Delikado roon. May mga aswang na naninirahan sa islang yon. Maraming turista na ang nawawala. At hindi na nakikita matapos nilang magtungo ron. Kaya wag na wag kayong manghas na pumunta ron, ha? Nagpalitan kami ng tingin na magkakaibigan.
Hindi namin alam kung paniniwalaan ba namin ang kwento ni Mang Tonyo o tatawanan lamang ang ideya ng mga aswang. Ngunit makikita sa mga mata ng pinuno na seryoso ito sa kanyang paalala. Aswang? Totoo po bang may mga ganun pa? Baka naman kwento-kwento lang yan, Mang Tonyo. Oo nga po, sa comics ko lang nababasa at sa horror movies ko lang po napapanood ang mga aswang na yan. Hindi naman yata totoo yan, Mang Tonyo. Ang problema sa inyong mga taga-syudad, mahirap sa inyong maniwala sa mga nangyayari rito sa probinsya. Pero ang sinasabi ko, totoo. Marami na ang napahamak dahil sa kanilang kapangasahan. Kaya't kung ako sa inyo, dito na lang kayo sa isla namin at huwag nang magtangkang pumunta roon. Mas mabuting makinig na nga lang kayo kay Mang Tonyo dahil delikadong araw doon. May mga aswang daw doon. Huwag na huwag kayong aalis dito kung ayaw nyong mapahamak. Hindi nakakapunta rito ang mga halimaw na yun dahil may pangontra si Mang Tonyo na ginagamit laban sa mga yun. Kaya't safe na safe kayo rito. Sa nalaman namin na kumpirma naming totoo nga ang sinabi ni Lola Pasha na may mga nawawalang turista sa probinsya na yon at hindi na nahahanap pa. At ang dahilan pala nito ay mga aswang. Bigla kong naalala ang ibinigay ni Lola na pulseras na may mga itim na bato na proteksyon daw namin. Pero ang pagkakamali naming magkakaibigan ay hinubad namin ang mga yon at itinapon nung nandun pa kami sa kabilang islang pinanggalingan namin. Sobra kasi kaming nawiwirduhan kapag suot namin yon, kaya naisip naming itapon na lang. Ang plano namin kapag hinanap yun ni Lola Pasha, sasabihin naming naiwan namin ang mga iyon sa isla. Pero sa pagkakataong iyon, nagsisisi kami na tinapon namin ang mga pulseras dahil baka totoo na ang mga iyon ang magagamit naming proteksyon laban sa mga aswang na sinasabi ni Mang Tonyo. Pero naisip namin na hindi naman na siguro kami mapapahamak kung susundin namin ang payo ni Mang Tonyo, kaya nagpasya kaming makinig sa kanya. Mukhang tama si Mang Tonyo, guys. Total, naandito naman tayo para mag-enjoy, hindi para maghanap ng gulo. Sundin na lang natin ang sinabi niya. Tumango naman sina Karen at Jonas. Sumasang-ayon sila sa sinabi ko. Sa isip namin, baka nga magandang mag-relax na lang kami sa isla at makijoin sa nalalapit na pagdiriwang ng tribo sa araw ng undas. Sinamahan kami ni na Jonjon at Mang Tonyo papunta sa nirerentahang bahay kung saan kami tutuloy. Huwag daw kaming mag-alala dahil mura lang naman ang kanilang sinisingil. Sa daan, marami pa kaming nakitang ibang miyembro ng tribo. Napansin namin na halatang masaya sila sa pagdating namin. Tama nga kami. Mababait nga ang mga tao sa islang yon. Akala talaga namin ay walang mga tao roon, pero yun pala ay nasa kasukalan ng kakahuyan ng kanilang pamayanan. Habang naglalakad, bumaling sa akin si Jonas at may ibinulong. Pare, ano sa tingin mo sa kwento ni Mang Tonyo? Naniniwala ka ba doon na may aswang daw? Ewan ko pare, hindi ako sigurado. Pero ang sigurado ko, okay ang mga tao rito. Nakita mo yung mga ngiti nila. Mukhang masaya sila pagdating natin, di ba? Sa tingin ko parang bira sila makakita ng mga dayong gaya natin. Kaya ganun na lang ang mga reaksyon nila. Alam nyo guys, nafe-feel ko na naman na good vibes ang lugar na to. Pero, ewan ko ba? Parang may kakaiba eh. Hindi ko lang matukoy kung ano. Ipinakita sa amin ni na Jonjon at Mang Tonyo ang bahay na tutuluyan namin habang naroon kami sa isla. Nakita namin na maayos naman yun. Maliit lang yun na kubo na gawa sa pawid at kawayan pero malinis at maaliwalas. Pagkatapos naming ilapag ang mga gamit namin, muli kaming kinausap ni Mang Tonyo. Maaari muna kayong magpahinga. Alam kong pagod kayo sa biyahe. Pero kung gusto ninyo, mamasyal muna kayo sa isla habang maliwanag pa. Huwag kayong mag-alala. Ligtas kayo rito. Huwag na huwag lang kayong pupunta sa kabilang isla. Mapanganib doon.
Kaya sundin nyo na lang ang sinabi ko sa inyo ha, na iwasan ang lugar na yon. Ako naman ay magpapaalam na sa inyo. Babalik na ako sa kabilang isla. Marami pa akong turistang kailangang ihatid. Tama si Mang Tonyo, ligtas kayo rito. Sundin nyo na lang ang payo niya na huwag kayong pumunta sa kabilang isla. Tsaka, babalik ako mamayang gabi para makisaya sa inyo sa pagdiriwang. Nga pala, sasamahan ko kayo bukas kung saan kayo pwedeng mag-snorkeling. Siguradong magugustuhan nyo roon. Pagkaalis ni John, sinunod namin ang mungkahi ni Mang Tonyo na maglibot muna sa isla. Tumigil kami sandali sa gilid ng pampang at hinangaan ang mga alon na tila nagsasayaw sa harap ng liwanag ng araw. Ang ganda pala talaga rito, no? Patang tahimik. Parang pwede kang makalimot ng oras. Sayang nga eh. Atat pa naman ako mag-snorkeling. Hay naku, sana maaga tayong ihatid doon ni Jonjon bukas. Sana lang, maaga tayong magising bukas. Baka kasi mapuyat tayo dun sa sinasabi ni Mang Tonyo na pagdiriwang para sa undas. Oo nga eh. Ano kaya klaseng pagdiriwang yon? Excited na ako. Habang naglalakad-lakad kami sa isla, hindi namin namalayan na nakarating na pala kami sa dulo ng kakahuyan. Tahimik at malalim ang kapaligiran na para bang nagbabantang nagtatago ng isang lihim ang bawat sulok. Madilim-dilim ang lugar na yon dahil sa lilim ng mga nagtatayugang puno na waring nagsisilbing bantay sa paligid. Biglang napahinto si Karen at itinuro ang isang bagay sa di kalayuan. Nakita niya na may mga aninong gumagalaw, ngunit hindi malinaw kung tao o hayop ba ang mga yon. Kabadong nagsimulang bumilis ang tibok ng aming mga puso. Nang makalapit kami roon, nanlaki ang aming mga mata sa aming natuklasan. Sa tabi ng isang malaking puno ng balete, nakatayo ang isang batang babae. Sa tansya namin ay 12 anyos ang edad at nasa harap niya ang isang malaking baboy ramo. Parang handa itong umatake anumang oras. Nakatindig ng tuwid at nakatingin sa batang babae. Tahimik kaming nagmasid. Halos hindi humihinga. Takot na kahit anong ingay ay maaaring makasira sa tensyon. Paano natitiis ng bata ang presensya ng mabangis na hayop na yun? Guys, tumahimik muna tayo. Huwag muna kayong magsalita. Diyos ko, baka masaktan ng bata. Shit! Grabe! Parang ngayon lang ako nakakita ng ganyang kalaking baboy ramo. Parang kasing laki na ng leon ah. Oo nga, at nakakatakot. Tingnan niyo yung balahibo. Parang tusok-tusok. At ang pangil, napakatulis. Sigurado mamamatay ang bata kapag inatake siya ng baboy na yan. Tulungan natin siya, Oscar. Agad akong kumilos at mabilis na kinuha ang baril ko sa belt bag na nakasabit sa bewang ko. Mabuti na lang at dinala ko yun. Isa kasi sa mga plano ko sa bakasyon na yun ay ang mangaso na isa sa mga hilig ko ring gawin tuwing may pagkakataon. Pero hindi ko inaasahang magagamit ko yun sa ganoong sitwasyon. Huwag kayong gagalaw. Kailangan nating iligtas ang bata. Dahan-dahan kong itinaas ang aking baril. Tinitingnan ko ang bawat galaw ng baboy ramo. Nakaamba na itong sumugod sa bata. Kumakabog ang dibdib ko pero alam kong hindi ako pwedeng magkamali sa gagawin ko. Kailangang matamaan ko ang mabangis na hayop na yon dahil delikado na ang bata. Lumabas ang butil-butil na pawis mula sa aking noo. Nakita kong titig na titig ang baboy ramo sa bata pero may napansin ako. Yung bata parang walang takot sa mukha niya. Nagbubukas sara ang bibig niya na tila kinakausap ang malahalimaw na baboy ramo. Bumalik ako sa wisyo ng kalabitin ako ni Karen sa aking balikat at takot na binulungan ako. Ano pang hinihintay mo, Oscar? Barilin mo na! Lalapain na yung bata! Wala na akong pagpipilian kundi ang paputukin ang baril ko. Isang malakas na putok ang umalingaw-ngaw sa gubat. Tumigil biglang baboy ramo at napatingin ito sa direksyon naming tatlo. Ewan ko ba pero biglang nanindig ang balahibo ko nang makita ko ang mapupulang mga mata nito na nanlilisik bago ito mabilis na tumakbo palayo. Napakabilis ng hayop na yon. Para itong hangin na umalis. Sayang at hindi ko yon natamaan.
Naiwan ang batang babae na tila na freeze sa kinatatayuan niya at nilapitan namin ang bata. Ayos ka lang? Hindi ka ba nasaktan, bata? Mabuti na lang at dumating kami, kundi may masamang nangyari sa'yo, bata. Ano bang ginagawa mo rito sa gubat? At bakit ka nag-iisa rito? Pero hindi nagsasalita ang bata. Marahil ay nagkaroon ito ng trauma nang makita ang baboy ramo. Nagkatinginan kaming tatlo, tila nagtatanong kung ano ang susunod naming gagawin. Hindi naman namin maaaring pabayaan ang bata sa ganong sitwasyon. Hindi tayo dapat magtagal dito. Baka bumalik pa ang baboy mo. O iba pang mabangis na hayop. Tara, bilisan nyo. Inalalayan namin ang bata palayo sa lugar na yun. Habang naglalakad kami nakasalubong namin si Jonjon. Nagtataka itong lumapit sa amin. Oh, saan kayo nanggaling? Naglibot-libot ba kayo rito sa isla? Ikaw pala, Jonjon. Oh, namamasyal kami hanggang sa mapadpad kami doon sa dulo ng kakahuyan. Nakabalik ka na pala. Wala ka na bang ihatid ng mga turista? Wala na. At saka maalon na rin sa dagat kaya nagpasya na akong bumalik dito. Para mamaya sasalo-salo sa bisperas ng undas. Pero teka, sino yung batang kasama nyo? Nakita namin tong bata na muntik ng atakihin ng malaking baboy ramo kanina. Mabuti at naparoon kami at nailigtas namin siya. Sayang nga lang eh. Hindi ko napuruhan ng baril ko yung baboy ramo na yun. Talaga? Naku, kawawa naman ang batang yan. Ano naman kasing ginagawa niya roon? Maraming mababangis na hayop doon. Kaya nga mabuti na lang at dala ni paring Oscar ang baril niya na ginagamit sa pangangaso. At pinaputukan yung malahalimaw na baboy ramo na yun. Ano ka mo? Malahalimaw na baboy ramo? Nakakita na ako ng ganun. Yun ang sinasabi ni Mang Tonyo. Naku, baka may nakapasok na aswang dito sa isla. Ang mga aswang daw sa kabilang isla ay mga nagaan yung baboy ramo. Tama ba ang nakita niyong baboy ramo ay kasing laki ng leon? Oo, ganun nga kalaki yung baboy ramong nakita namin. Ibig mong sabihin, aswang yun? Diyos ko, kung hindi kami dumating doon, baka nabiktima na niya yung bata. Oo, aswang yun. Kailangan itong malaman ni Mang Tonyo. Kaya kayo, wag na huwag kayong magtatangka na pumunta sa kabilang isla kung ayaw niyong mabiktima ng aswang. Tara, at ihahatid ko na kayo sa pamayanan ng mga tribo. Karen, ikaw na lang muna ang sumama sa kanila. Magmamantyag-mantyag muna kami rito ni Oscar. Sigurado kayo? Delikado. Baka mamaya tama yung sinabi ni Jonjo na may nakapasok na aswang dito sa isla. Sumama na kayo sa amin. Sumunod kayo agad sa amin dahil mapanganib kung makaharap ninyo ulit ang aswang na yun. Nang makita namin ni Jonas na nakalayo na sina Karen, Jonjon at ang bata, nagkatinginan kami. Pareho pala kami nang iniisip. Masyado kaming naiintriga kung ano nga bang meron sa kabilang isla at kung totoo nga na may mga aswang doon. Alam naming mapanganib, ngunit may kung anong puwersa na nag-uudyok sa amin na puntahan nyo na tuklasin. Wala namang mawawala kung susubukan naming alamin ang hiwagang bumabalot sa ipinagbabawal na islang yon. Saka babalik din naman kami agad dahil baka hanapin kami ni na Jonjon at Mang Tonyo. Sigurado ka ba sa gagawin natin, pare? Baka malaman nila na sinuway natin sila. Hindi nila malalaman. Wala namang makakita sa atin na pupunta tayo ron sa kabilang isla eh. Tingnan mo, walang tao sa paligid. Nandun silang lahat sa pamayanan. Saklit lang naman tayo at babalik din tayo rito agad. Hindi kasi kumapalagay hanggat hindi ko nakikita ang totoo. Alam kong yan din ang nararamdaman mo, pare. Dahil pareho tayo ng likaw ng bituka. Oo nga, pare. Pero paano si Karen? Maiiwan siya dun sa mga tribo? Wala tayong dapat ikabahala. Mabait naman ang mga tao ron. Basta kasama ni Karen sina Mang Tonyo at Jonjon, panatag ako. Luminga-linga ulit kami sa paligid. At nang mapansin namin na wala talagang ibang tao, isinagawa na namin ni Jonas ang balak namin. Gamit ang bangkang iniwan ni Johnson sa pampang, dahan-dahan kaming umalis at sinimulan ang pagsagwan papunta sa kabilang isla. Mabagal ang galaw ng bangka sa kalmadong tubig. Napaisip kami ang sabi ni Jonjon ay maalo ng dagat, pero hindi naman.
Binaliwala namin yon at itinuloy ang pagsasagwan. Ngunit sa bawat hagod ng sagwan parang nararamdaman ko ang pagbabago ng hangin. Tila ba hinihipan nito ang tubig kaya't mas bumilis ang pag-andar ng bangka. Wala pang kalahating oras nang marating namin ang pinagbabawal na isla. Nang makita namin yon, napansin namin na wala namang kakaiba. Ang aming mga mata ay naghanap ng mga senyales ng panganib o anumang bagay na nakakatakot. Ngunit wala kaming nakita. Parang katulad lang ito ng islang pinanggalingan namin. Napakatahimik at napakaraming malalaking puno sa paligid. Nagsimula kaming maglakad-lakad. Ito na ba yung islang sinasabi ni Mang Tonyo? Yung may mga aswang daw? Ito na nga yung pare. Wala naman akong nararamdaman na kakaiba rito. Dito ba nang gagaling yung malaking baboy ramo na nakita natin kanina? Hindi pa kami nakakalayo sa dinaungan namin nang may lumitaw na isang matandang lalaki mula sa kung saan. Ang mga mata nito ay puno ng kaba at galit, tila ba isang tagapagbantay ng isla. Sinigawan niya kami at tinanong kung ano raw ang ginagawa namin sa islang yon. Ang sabi niya ay umalis daw kami roon habang nakataas ang mga kamay na itinataboy kami. Nagulat kami ni Jonas pero hindi kami nagpatinag. Nilapitan namin ang matanda at nagpaliwanag kami. Manong, pasensya na po. Pero hindi po kami masasamang tao. Mga turista po kami na galing ng Maynila. Nagtitingin-tingin lang po kami rito. Gamit po itong hiniram naming bangka sa kabilang isla. Napapikit ang matanda at tila ba nahimasmasan sa sinabi ko. Pinagmasdan niya kaming mabuti. Nang makita niya ang aming mga suot na damit na pagtanto niyang taga-syudad nga kami. Muli siyang nagsalita. Narinig namin na naging malumanay ang boses niya, ngunit may bakas pa rin ng takot ang mga mata niya. Tinanong niya kami kung saan daw kami nanggaling. Ang sagot namin ni Jonas ay nakikituloy lang kami sa kabilang isla kung saan may mga naninirahan at tribo na pinamumunuan ni Mang Tonyo. Magkasabay naming itinuro ni Jonas ang direksyon ng pinanggalingan namin. Sinabi rin namin sa matanda na inimbitahan din kami ng tribo na makisaya sa pagdiriwang ng mga ito sa bispiras ng undas. Sa sinabi namin, biglang natigilan ang matanda. Parang may malaking alon ng takot na bumalot sa kanyang buong katawan. Ang sabi niya ay umalis na kami sa lugar na yon. Hindi raw yun ang lugar para sa mga katulad namin, lalo na sa panahong iyon. Mag-uundas na raw at kung alam daw namin ang tunay na nangyayari sa islang pinanggalingan namin, hindi na namin nanaisin pang manatili pa roon. Paano po bang nangyayari dun tuwing undas, Manong? Tiningnan kami ng mariin ng matanda bago siya nagpatuloy. Lumingalinga muna siya sa paligid bago siya may ibinulong sa amin. Dapat na raw kaming umalis sa lalong madaling panahon dahil delikado raw ang mga buhay namin. Oh? Delikado? Anong ibig niyo sabihin, Manong? Pero bago siya sumagot, muli siyang lumingalinga sa paligid at nang makitang wala namang kung ano ay binulungan niya ulit kami. Ang sabi niya, wag na kaming babalik sa islang pinanggalingan namin dahil ang tribo na naninirahan sa islang yun ay mga aswang. Nanlaki ang mga mata namin ni Jonas at nanigas ang mga katawan namin sa sinabi ng matanda. Hindi kami makapaniwala. Imposible. Totoo ba yung sinasabi niyo, Manong? Parang mahirap naman paniwalaan yan. Mababait naman yung mga tao dun, lalo na si Mang Tonyo. Mariing sinabi ng matanda na totoo ang sinasabi niya. Hindi raw mga tao ang tribo sa islang yun kundi mga halimaw. Dahil hindi talaga kami naniniwala, binalik namin sa kanya ang sinabi niya. Baka naman sinisiraan niyo lang ang mga tao ron, Manong. Kasi ang sabi nila, ang islang ito raw ay mapanganib. At ang mga nakatera rito ay mga aswang. Baka kaaswang kayo eh. At nilalansin niyo lang kami. Napailing ang matanda sa sinabi ko. Tahasan niyang itinanggi ang binibintang ko at ang mga taga-kabilang isla.
Kung aswang siya, kanina pa niya kami inatake at nilapa. Tao raw siya at ang iba pang nakatira doon. Natatakot daw kasi ang mga tao roon na lumabas sa kanilang mga bahay, lalo na kapag undas, dahil baka manggulo ang mga aswang sa lugar nila. Sinabi pa niya sa amin na hindi naman daw na may merwisyo ang mga aswang sa mga tao, pero kapag sumasapit na ang bispiras at ang mismong araw ng undas, kailangan daw ng mga ito na mag-alay at kumain ng tao. Naniniwala raw kasi ang tribo ng mga aswang na binibigyan ng mga ito ng kakaibang lakas at kapangyarihan ng mga yumaong mahal sa buhay at mga ninuno. Nang hilakbot kami ni Jonas sa mga oras na yon at bigla naming naalala ang malaki at nakakatakot na baboy ramos sa isla at tinanong namin sa matanda kung nagiging mabangis na hayop din ba ang mga aswang. Ang sagot niya sa amin ay oo. Bukod sa mabagsik at nakakatakot na anyo ng mga ito, nagagawa raw maging mabangis na hayop ng mga aswang sa kabilang isla. Mas lalo kaming kinabahan nang maalala namin na naiwan ang kaibigan naming si Karen sa isla. Diyos ko, si Karen, nasa panganib. Pati si Junjun na andun din. Delikado ang lagay nila doon. Ano nang gagawin natin pare? Baka kung ano nang ginawa nila kina Karen at John. Kailangan natin silang balikan sa isla. Magkakasama tayong pumunta rito. Magkakasama rin tayong aalis. Pero anong laban natin sa mga aswang? Ayoko pang mamatay pare. Natataranta na kami ni Jonas nang biglang may inilabas ang matanda mula sa dala niyang bayong. Iniabot niya sa amin ang iba't ibang pangontra at panlaban sa mga aswang. Asin, buntot pagi, kalamansi at iba pang gamit na pangproteksyon. Sabi niya palagi raw niyang dala ang mga iyon dahil mahirap na. Baka sugurin daw sila ng mga aswang sa araw ng undas. Binalaan din niya kami na kailangang maging magmadali para iligtas ang kaibigan namin bago pa magsimula ang ritual ng mga aswang. Alam niyang oras na ang kalaban namin at sa bawat sandaling lumilipas lalong lumalapit ang panganib. Nagpasalamat kami sa matanda at bago kami tuluyang magpaalam, tinanong namin siya kung ano ang pangalan niya. Saglit siyang ngumiti at sinabing tawagin na lamang daw namin siyang Mang Isko. Agad kaming sumakay sa bangka pabalik sa isla. Halos paliparin na namin ang bangka sa bilis ng aming pagsagwan. Dama ang takot at tensyon habang patuloy naming iniisip kung ano ang naghihintay sa amin sa pagbalik sa islang yon. Madilim na nang makabalik kami ni Jonas sa isla. Ang katahimikan ng paligid ay tila ba nagpapaigting ng kaba sa aming mga dibdib. Dahan-dahan naming itinabi ang bangka sa may pampang nang biglang isang malakas na hampas ang tumama sa ulo ko. Nanlabo ang paningin ko at kasunod noon ay narinig ko ang pabulong na pagmumura ni Jonas. Hindi ko na nalaman ang sumunod na nangyari dahil nawalan na ako ng malay. Nagising na lang ako na may naririnig akong sumisigaw. Unti-unti kong naibalik ang liwanag sa aking paningin. Ang mga mata ko ay nanatiling nakaawang habang unti-unti kong sinisipat ang paligid. Nakita ko na nasa loob ako ng isang malaking kulungan na gawa sa kawayan. Teka, anong nangyayari? Nasaan ako? Agad kong nilingon ang paligid. Hindi ako nag-iisa sa loob ng kulungan dahil nakita ko rin sina Jonas at Karen na parehong walang malay at nakahandusay sa tabi ko. Napansin ko rin sa labas ang isang mas maliit na kulungan kung saan nakakulong ang isang binatilyo na sumisigaw at nagmamakaawang pakawalan siya. Ang sabi ko sa sarili ko, sino kaya ang binatilyong yun? Dayo rin kaya siya tulad namin na binihag ng tribo? Oo, alam kong ang tribong yun ang nagkulong sa amin doon. Bigla kong naalala na binigyan kami ng mga isko ng mga pangontra sa aswang pero wala na ang mga yun. Pati ang baril ko, wala na rin. Siguradong kinuha iyon ng mga nagkulong sa amin para hindi namin magamit. Bisit, napakamalas naman. Una yung pulseras na binigay ni Lola Paz ang naitapon namin at ngayon yung mga pangontra at ang baril ko na pwedeng panlaban ay wala na rin. Ginising ko ang mga kaibigan ko at unti-unti namang dumilat ang mga mata nila. Oscar? Teka, nasan tayo? Bakit tayo nakakulong? Hindi ko rin alam. Ang naalala ko lang biglang may kumampas sa ulo ko tapos nang magising ako, naandito na ako. Ako rin pare.
may humampas din sa ulo ko habang inaayos natin yung bangka. Ako naman, nang maihatid namin ni Jonjon yung bata sa bahay nila, may matandang babae na lumapit sa akin. Ang sabi niya, kapatid daw siya ni Mang Tonyo. Meron siyang ipinainom sa akin na parang herbal na inumin. Pagkatapos nun, bigla na lang ako nahilo. Tapos wala na akong maalala. Hindi na maganda to. Guys, tama si Mang Isko. Delikado tayo rito. Wait, hindi ko naintindihan. Ano ba talaga nangyayari? Sino si Mang Isko? Karen, makinig ka! Si Mang Tonyo at ang tribo rito sa isla, hindi sila mga tao. Mga aswang sila. Ano? Anong sinasabi mo, Jonas? Totoo ang sinabi ni Jonas. Lahat mga tao rito ay aswang. Ganito kasi, nung inihatid nyo ni Junjun yung bata, pinuntahan namin yung kabilang isla na sinabi nilang may mga aswang. Pero hindi. Hindi aswang ang mga tao ron. May nakausap kaming matanda ron na ang pangalan ay Mang Isko at sinabi niyang ang islang ito ang totoong pugad ng mga aswang. Ikinuwento namin kay Karen ang sinabi sa amin ni Mang Isko. Gusto ni Karen na humagulgol sa mga nalaman niya. Pinayuhan namin siya ni Jonas na huwag magpanik dahil baka marinig kami ng mga miyembro ng tribo. Pero nagsimula ulit akong magtaka nang hindi ko makita si Jonjon. Nanganganib din ang buhay niya dahil tulad namin isa rin siyang tao. Tumatakbo sa isip ko sa mga oras na yon na baka pinatay na siya at kinain ng mga aswang na bumihag sa abit. Habang litong-lito kami kung ano ang gagawin, patuloy pa rin sa pagsigaw at pagmamakaawa ang binatilyo sa kabilang kulungan. Sinitsitan ko siya at tinanong, Psst, Totoy, sino ka? Bakit nakakulong ka rin dyan? Nang magpakilala siya, nagulat kaming magkakaibigan. Ang pangalan daw niya ay Jonjon at isa siyang bangkero na nanghahatid ng mga turista papunta sa ibang isla. Ang natatandaan lang niya ay magsusundo sana siya ng mga turista, pero habang inaayos niya ang bangka, may humampas sa ulo niya ng matigas na bagay at nawalan siya ng malay. Pagkagising niya, nakakulong na siya roon. Ha? Jonjon ka mo pangalan mo? At bangkero ka rin? Tumango siya sa amin. Doon na kami kinabahan. Mukhang may hindi tama sa mga nangyayari. Mas tumindi ang paghihinala namin kaya tinanong na namin siya kung may kilala siyang Tatanato. Tumango siya ulit at sinabing si Tatanato ang tiyuhin niya na tour guide sa kabilang isla. Napabuntong hininga kami. Doon namin napagtanto na planado ang lahat. Hindi ang totoong Jonjon ang sumundo sa amin sa isla. Nakumpirma namin na huwad na Jonjon ang sumundo at nagdala sa amin sa islang yun. Ang mas nakakatakot, sadyang dinala kami ng binatiling yon sa isla ng mga aswang. Junjun, makinig ka. Nakausap namin si Tatanato. Ang sabi niya sa amin ay antayin ka raw namin dahil ikaw raw magdadala sa amin sa isla kung saan magandang may snorkeling. Akala namin yung binatilyong nagsundo sa amin ay ikaw. Kasi tinanong namin siya kung Junjun ang pangalan niya. At sumagot naman ang oo. Kaya sumama kami sa kanya. Ang ibig sabihin lang nito, ang nagsundo sa amin ay nagpanggap na ikaw at dinala kami rito. Ibig sabihin, planado nila lahat ng to? Dinala tayo rito para gawing alay? No! Ayoko pang mamatay! Ayoko! Hindi na kami mapakali. Nag-isip na kami ng paraan kung paano makakatakas sa kulungan na yon, pero hindi namin nagawa. Sobrang laki at ang bigat ng kandadong nakalagay doon. Susubukan pa sana namin na sirain ang kandado ng may dumating na 4 na kalalakihan na miyembro ng tribo. Binuhat nila ang malaking kulungan kung saan kami nakakulong. Binuhat din nila ang maliit na kulungan kung saan naman naroon ang totoong Jonjon. Saan nila tayo dadalhin? Naku, baka papatayin na nila tayo. Iaalay na tayo sa undas. Tumahimik muna kayo. Huwag kang umiyak, Karen. Hindi yan makakatulong.
Hindi kami makapaniwala sa lakas ng mga lalaking nagbubuhat sa kulungan. Kahit 4 lang sila, parang wala silang kahirap-hirap sa pagbubuhat ng mabibigat na kulungan na yon. Hindi man lang sila humihingal sa kanilang ginagawa. Nakita namin na dinadala kami ng mga ito sa isang masukal na lugar na nalilimliman ng makakapal na sanga ng puno. Ngunit ang malamig na hangin ay tila dumadaan sa bawat butas ng aming mga kaluluwa. Habang papalapit kami sa lugar na pagdadalhan sa amin, mas lalong tumitindi ang takot at kaba namin, lalo na't hindi pa namin alam kung ano ang naghihintay sa amin. Sa isip ko, punong-puno ako ng pagsisisi. Kung sinunod lang namin ang payo ni Lola Pasha na huwag nang tumuloy, wala sana kami sa sitwasyong yon. Ipinahamak ko pa ang mga kaibigan ko. Tinignan ko si Karen. Ang dati niyang maaliwalas na mukha ay napalitan na ng matinding hilakbot. Nang napalingon ako kay Jonas, nangangatog na ang loko at tila naiiyak na rin. Anong gagawin natin? Ayoko maging alay. Dito na tayo mamamatay. Kakainin nila tayo rito. Huwag kayong magsalita ng ganyan. Naniniwala ako may paraan para makaalis tayo rito. Eh anong paraan yun pare? Paano tayo makakatakas? Ang dami nila at mukhang malalakas. Hindi nila tayo hayaang makaalis ng buhay dito. Ilang saglit pa naramdaman namin na bumagal ang hakbang ng mga miyembro ng tribo. Sa unti-unting paglapat ng kanilang mga paa sa lupa, napansin namin na nagiging mas maliwanag ang paligid. Mula sa makapal na mga puno, unti-unting lumitaw ang isang bukas na espasyo. Doon kitang-kita namin ang iba pang miyembro ng tribo na nagkakasiyahan. Yun na marahil ang sinasabi nilang pagdiriwang. May mga nagsasayaw ng kanilang katutubong sayaw, paikot-ikot sa isang gitnang bahagi ng clearing. May ilang tumutugtog ng malalaking tambol at ang tunog nito ay humahalo sa malamlam na ilaw ng mga sulo. May mga nagluluto sa isang napakalaking kawa na nakasalang sa apoy. Napansin din namin ang mga lapida sa paligid ng clearing. Hindi yun basta-basta piyesta lang. Isa itong espesyal na pagdiriwang para sa mga yumaong mahal sa buhay ng tribong yon. Sa gitna ng clearing, napansin din namin ang isang malaking rebulto na gawa sa kahoy. Parang isang anito yun na sinasamba ng buong tribo. Narinig namin ang mga tunog ng tambol na unti-unting bumibilis na parang sinasabayan ng tibok ng aming mga puso. Si Karen ay halos hindi na makagalaw sa takot. Nakakakilabot yung rebultong sinasamba nila. Mukhang demonyo. At ano yung ginagawa nila? Diyos ko, pinubuhusan nila ng dugo yung rebulto. At yung mga lapida guys. Diyan siguro nakalibing yung mga namatay nilang ninuno. Hindi talaga tayo dapat nagpunta rito. Patawarin niyo ako, guys. Ako may kasalanan kung bakit tayo narito. Wala kang kasalanan, Oscar. Pare-pareho naman nating ginusto to eh. Pero sana talaga hindi natin idinapon yung pangontrang binigay ng lola mo eh. Tanga-tanga natin. Malaking tulong din sana yung mga panguntrang ibinigay ni Mang Isko at yung baril ko. Kaso nang magkamalay ako, wala na mga yon. Kinuha nila. Hindi na tayo makakaligtas pa rito. Tapusan na natin. Saglit pa ay unti-unting inilapag ng mga lalaking miyembro ng tribo ang aming kulungan sa gitna ng clearing. Naririnig ko rin ang mga bulungan at tawanan ng mga miyembro ng tribo habang pinagmamasdan kami mula sa loob ng kulungan. Inilapag na rin malapit sa amin ang maliit na kulungan kung saan nakakulong ang tunay na Jonjon. Wala pa ring tigil sa pagsigaw at pagmamakaawang binatilyo na pakawalan siya. Habang takot na takot kami sa mga nakikita namin, bigla na lang lumitaw mula sa kung saan si Mang Tonyo, kasama ang lalaking nagpanggap na si Jonjon. Tuwang-tuwa ang mga ito nang makita kami na nasa loob ng kulungan. Oo, ito na pala ang espesyal na putahin natin. Tiyak na magiging masaya ang pagdiriwang natin ngayong bisperas at mismo sa araw ng Undas. Bahusay ka talaga, Lino. Kailan ko ba kayo binigo, Pinuno? Taon-taon naman ay ako ang nagdadala ng iaalay para sa pagdiriwang natin, di ba?
Sa narinig namin nagngit-ngit ang loob namin. Tama nga ang hinala namin. Si Lino ang nagpanggap na si Jonjon at siya ang nagdala sa amin sa kasumpa-sumpang isla na yun. Isa rin pala siyang aswang. Pinagmumura namin si Mang Tonyo at Lino. Puro masasakit na salita ang pinakawalan namin sa dalawang aswang na lumansi sa amin. Pero nagsipaghagalpakan lang ng tawa ang mga ito habang nakatingin sa aming tatlo. Tila nangungutya at pinamumukha sa amin na wala na kaming kawala sa kanila at nalalapit na ang aming katapusan. Sa bawat minutong lumilipas palakas ng palakas ang kaba namin. Muli naming sinulyapan ang malaking kawan na nakasalang sa gitna ng apoy. Dinig na dinig namin ang tunog ng paghahalo ng likido sa loob nito at bumabalot ang malalim na pangamba sa aming isipan. Parang may kahulugan ang bawat pagkalansing ng sandok habang inihahalo yun sa loob ng kawa. Nang biglang walang ano-ano, lumapit ang ibang lalaking miyembro ng tribo at sapilitang inilabas ng mga ito si Jonjon sa maliit na kulungan. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at sinigawan ko sila. Teka, anong gagawin niyo sa kanya? Bitawan niyo siya! Dinig na dinig namin ang walang tigil na paghiyaw, pag-iyak at pagsusumamo ni Jonjon habang kinakaladkad ng mga lalaking miyembro ng tribo papunta sa isang mahabang lamesa na gawa sa kahoy. Ang mga sigaw ni Jonjon ay umaalingaw-ngaw sa hangin na lalong nagpapakilabot sa amin. Pero kahit anong sigaw at pagmamakaawa ni Jonjon, walang nakikinig sa kanya. Iginapos ng mga lalaki ang mga kamay at paa niya bago siya inihiga sa lamesa. Pagkatapos isa-isang hinubad ng mga ito ang lahat ng damit niya. Pakawalan niyo siya! Maawa kayo sa kanya! Bata pa siya! Ngunit kahit ako ay hindi pinapansin ng mga miyembro ng tribo. Nang biglang lumapit si Mang Tonyo sa lamesa, kinuha nito ang isang mahaba at matalim na itak na nakasukbit sa bewang nito. Ang mga mata ni Mang Tonyo ay nag-aalab sa kasiyahan habang may kung anong masamang balak na bumabalot sa kanyang isip. Kahit magsisisigaw ka, walang makakarinig sa iyo, bata. Wag! Mantonyo! Huwag mong ituloy yan! Maawa ka sa kanya! Maawa ka! Ang mga sumunod na eksena ay hindi na namin kinaya. Kitang-kita namin kung paano itinarak ni Mang Tonyo ang itak sa dibdib ni Jonjon. Hindi na namin napigilan ang luhang bigla na lang lumabas sa aming mga mata nang makita namin na nagkikisay ang binatilyo habang ang dugo niya ay umaagos mula sa kanyang katawan. Hindi pa nasiyahan si Mang Tonyo at mas nakaririmarim pa ang sunod niyang ginawa sa murang katawan ni Jonjon. Gamit ang kanyang itak, pinagtatadtad pa niya ang katawan ng binatilyo. Nanlambot ang aming mga katawan at bumaligtad ang aming mga sikmura dahil hindi na namin kayang tiisin ang nakakasuklam na tagpong yun. Ayoko na makita! Diyos ko! Halimo ka, Mang Tonyo! Wala kang kasing sama! Takpan mo ang mga mata mo, Karen! Huwag mong tingnan ang kademonyohan niya! Nanghina pa ang tuhod ko nang makita na ang mga hiwa-hiwang bahagi ng katawan ni Jonjon ay inilagay sa malaking kawa at niluto ng isa sa mga babaeng miyembro ng tribo. Sa nangyari, mas lalong lumakas ang tunog ng mga tambol at ang mga miyembro ng tribo ay bigla na lang umalulong na parang mga mababangis na hayop. Umalingaw-ngaw sa paligid ang nakakatakot nilang pag-alulong na nangangahulugan na magiging masaya ang pagdiriwang nila sa gabing yun. Matapos ang karumaldumal na pagpatay ni Mang Tonyo sa kaaw-awang si Jonjon, lumingon siya sa aming tatlo at nagsabing, Huwag kayong mag-alala. Kayo na ang isusunod ko. Kayo ang iaalay namin ngayong bisperas ng undas. Gigilitan ko muna kayo. Pagkatapos, ay ang mga dugo nyo ang ibubuhos namin sa mga lapidang yan ng aming mga ninuno. Dahil sa pag-aalay namin, ang siyang magbibigay sa amin ng dagdag na lakas at kapangyarihan. At ang matitirang dugo nyo naman
ay ibubuhos sa aming Panginoon para bigyan niya kami ng masaganang pamumuhay. Yung pira-pirasong katawan muna nung binatilyo ang pagsasaluhan namin ngayong bisperas. At bukas, sa mismong araw ng undas, kayo naman ang lulutuin namin para kainin. Tama kayo, mga aswang nga kami pero kami yung uri ng aswang na niluluto muna namin ang aming mga biktima bago namin kainin. Wala na kayong magagawa pa. Kaya tanggapin nyo nang maluwag sa dibdib nyo ang inyong kamatayan. Ang tinutukoy ni Mang Tonyo na Panginoon ay ang rebulto na parang anito na sinasamba nila. Halos tawagin na namin ang lahat ng santo sa mga oras na iyon nang biglang sinabi ni Mang Tonyo na oras na raw para isagawa ang ritual. Ang kanyang boses ay puno ng kapangyarihan. Ang mga miyembro ng tribo na dati tila mga normal na tao ay nagsimulang magbago. Biglang nag-iba ang anyo ng mga ito. Tingnan nyo. Nagpapalit sila ng anyo. Nagiging mga aswang na sila! Katapusan na talaga natin. Wala na tayong pag-asa. Lumukob sa amin ang matinding takot nang makita ang mga kuko ng mga miyembro ng tribo na humaba at nagkaroon ng mga ito ng mga matatalim na pangil sa kanilang mga bibig. Ang mga balahibo ay nagsilabasan din sa kanilang mga katawan. Sina Mang Tonyo at Lino ay nagbago na rin ng anyo. Silang dalawa ay naging mga baboy ramo na kasing laki ng leon. Meron silang mga balahibong tusok-tusok at nalilisik ang kanilang mga mata. Bigla naming naalala ang malahalimaw na baboy ramo na nakita namin at napagtanto namin na isa sa kanilang dalawa ang baboy ramo na yon. Hanggang sa isang iglap ang buong tribo ay naging mga aswang. Sa puntong yon, handa na naming gawin ang lahat para makatakas. Hindi namin alam kung paano pero kailangan naming subukan. Dapat na tayo makalis dito. Kailangan nating masira ang kandado ng kulungan. Bilisan nyo! Pero paano pare? Sinubukan na natin pero matibay ang kandado. Kailangan natin makawala rito kahit anong mangyari. Sige, kadyakan nyo at kalampagin natin ang kulungan hanggang sa masira ang kandado. Sa kabila ng aming mga pagsisikap na makawala, ayaw talagang mangyari. Sobrang tibay ng kantado na parabang may kung anong kapangyarihan ang ginamit ng mga aswang para hindi namin yon masira. Pero bigla na lang kaming napahinto sa ginagawa namin nang makita naming nakatingin sa amin ang mga aswang habang naglalaway. Ang mga mata ng mga ito ay puno ng gutom at pagnanasa na parabang gusto na kaming sunggapan at lapain. Biglang nagsalita si Mang Tonyo. Wag! Huwag kayong magmadali, mga kasama. Lahat kayo ay makakakain. Kailangan muna nating isagawa ang pag-aalay. Sa ngayon, kailangan muna tayong magdasal sa ating Panginoon bilang pasasalamat. Dali-daling sumunod ang mga aswang sa utos ni Mang Tonyo. Nagtipon-tipon ang mga ito sa harap ng rebultong kahoy at sabay-sabay silang lumuhod at umusal ng panalangin na hindi namin maintindihan. Yun na ang tamang pagkakataon para ipagpatuloy namin ang tangkang pagtakas, ngunit may narinig kaming mahinang tunog mula sa labas ng kulungan. Napatingin kaming tatlo at nakita namin ang isang batang babae na papalapit sa amin. Sa una, hindi namin maaninag ang mukha niya. Ang sabi niya ay huwag daw kaming maingay. Tutulungan daw niya kaming makatakas. Nang mas lalo siyang nakalapit sa kulungan, doon namin nakita ang kabuuan ng mukha niya. Ikaw yung batang iniligtas namin, di ba? Tama! Siya nga yun! Pero diba, taga rito ka rin sa isla? Ibig sabihin, isa ka ring aswang? Oo nga, aswang ka rin eh. Pakakawalan mo kami para ikaw ang kumain sa amin, no? Hindi niya kami sinagot. Sa halip binuksan niya ang kandado gamit ang hawak niyang susi. Nagdadalawang isip pa kaming tatlo sa kung ano ang hangarin ng batang yon sa pagpapakawala sa amin. Pero binulungan niya kami at sinabi niyang wala na raw oras.
Kailangan daw naming sumunod sa kanya at huwag kaming gagawa ng anumang ingay para hindi kami mapansin ng mga aswang na abala sa pagdadasal. Napa-sign of the cross ako habang dahan-dahan kaming tumatakas at lumalayo sa kinaroroonan ng mga aswang. Habang binabaybay namin ang madilim na kakahuyan, hindi kami gumawa ng kahit anong ingay. Kulang na lang ay buhatin namin ang mga paa. Mahina akong nagsalita at tinanong ang batang babae. Bakit mo kami tinutulungan? Di ba aswang ka rin tulad nila? Ang sagot niya sa akin ay hindi pa raw siya ganap na aswang. Wala pa raw kasi siya sa hustong gulang. Ang nakakatandang kapatid niya raw ang aswang at yun ay walang iba kundi si Lino. Ano? Kapatid mo yung manlulokong yun na nagdala sa amin dito sa islang to? Tumango ang batang babae. Nagpakilala siya sa amin, ang pangalan daw niya ay Ella. Wala na raw silang mga magulang ng Kuya Lino niya dahil napatay raw ang mga ito noon ng mga tao. Sinabi rin niya na yung malahalimaw na baboy Ramon na kasama niya ay ang Kuya Lino niya. Pinakiusapan daw niya ito na huwag nang ituloy ang plano sa amin at pakawalan na kami, pero ayaw daw pumayag ng kapatid niya. Hindi raw nito kayang traidorin ang pinuno nila na si Mang Tonyo. Sa isip namin, napakagaling talagang umarte ng tuso niyang kapatid dahil hindi namin nahalata na isa pala itong aswang. Ang sagot naman niya sa tanong ko kung bakit niya kami tinutulungan ay dahil nakokonsensya na raw siya sa ginagawa ng mga kalahi niyang aswang. Hindi na raw niya kaya na nakikita ang mga inosenteng tao na ginagawang alay at kinakain ng mga kalahi niya tuwing sasapit ang bispiras ng mismong araw ng undas. Pumapatay at kumakain lang ng tao ang mga kalahi niya sa araw na yun dahil para sa kanila, ang undas ang pinakaimportanteng araw para sa kanilang tribo. Sariwang laman lang ng mga hayop ang kanilang kinakain kapag simpleng araw. Inamin din niya sa amin na ang mga kalahi niya ang nambiktima sa mga turistang nawawala at hindi na natatagpuan pa. Pagdating namin sa Pampang, nakahanda na roon ang bangkang gagamitin namin sa pag-alis. Nakita namin yung bangka ni John kaya mabilis kaming sumakay roon. Sinabi niya na huwag na raw kaming babalik sa lugar na yun kahit kailan. Sinabi rin niya na basta magsagwan lang daw kami at ang dagat na raw ang magdadala sa amin sa ligtas na lugar. Bago kami umalis, buong puso kaming nagpasalamat sa kanya. Hinding-hindi namin makakalimutan ang ginawa mong pagtulong sa amin. Maraming salamat sa iyo, Ella. Utang namin sa yung buhay namin. Mabuti na lang at dumating ka, kundi pinagpiestahan na kami ng mga kasama mo. Pero paano ka? Baka may gawin sila sa iyo sa ginawa mong pagtulong mo sa amin. Sinabi niya na siya na ang bahala sa sarili niya. Ang mahalaga raw ay makalayo kami sa lugar na yon. Mabilis naming sinagwan ang bangka hanggang sa tuluyan kaming makalayo at mabilis na nakarating sa kabilang isla kung saan kami nanggaling. Grabe ang karanasan naming yun. Hindi namin inasahan na ang masayang bakasyon na hinangad namin ay magiging bangungot. Naalala din namin na ang lahat pala ng gamit namin ay naiwan sa isla. Pero para sa amin, wala na kaming pakialam kung mamahalin man ang iba naming gamit na naroon. Ang mahalaga ay nakatakas kami mula sa nakakatakot na lugar na yon. Pagdating namin sa isla, hinanap namin si Tata Nato at ikinuwento namin sa kanya ang nangyari. Sinabi namin sa kanya na pinatay ng mga aswang sa kabilang isla ang pamangkin niyang si John. Hindi makapaniwala ang matanda sa sinabi namin, lalo na ang tungkol sa mga aswang. Para raw makumpirma kung nagsasabi kami ng totoo, humingi siya ng tulong sa mga otoridad para suyurin ang islang sinasabi namin. Nakipagtulungan din kami sa kanila. Sumama kami at pinuntahan nga ng mga otoridad ang lugar na tinutukoy namin. Ngunit nang marating namin yun at halugugin nila ang buong isla, wala silang natagpuang tribo. Wala raw ibang nakatira roon. Itinuro namin kung saan matatagpuan ang pamayanan ng mga tribong aswang at ang lugar kung saan ginagawa nila ang ritual tuwing undas. Pero wala ring bakas doon. Walang nangyari sa paghahanap namin.
Sigurado kami na yun ang isla. Hindi kami maaaring magkamali. Pero kahit anong gawin nilang galugad sa buong isla ay wala silang nakitang bakas ng mga aswang. Litong-lito kami noon, paanong bigla na lang silang nawala sa islang yun? Sinabihan pa kami ng mga alagad ng batas na sinasayang lang daw namin ang oras nila kaya pailing-iling silang bumalik sa kabilang isla. Bigla na lang kaming naawa kay Tata Nato nang bigla siyang humagulgol dahil hindi na niya alam kung nasaan ang pamangkin niya. Hindi na siya naniwala sa amin dahil wala raw ebidensya na pinatay ng mga aswang si Jonjon. Ang tanging naiwan na ebidensya ay ang ginamit naming bangka pabalik sa kabilang isla. Pero ang sabi ni Tata Nato ay hindi lang daw si Jonjon ang may ganoong bangka. Lahat daw ng bangkero doon ay ganoon din ang disenyo ng bangka. Kaya hindi raw yun matibay na patunay sa sinasabi namin. Hindi na namin siya pinilit at nagbasya na kaming tatlo na bumalik na sa syudad. Pagdating namin sa Maynila, sumumpa kaming tatlo na walang makakaalam ng mga nangyari sa amin sa islang yon. Hindi namin sinabi sa mga magulang namin ang nakapanghihilakbot na pangyayaring yon dahil tiyak na pagagalitan lang kami ng mga ito. Lalo na ang mga magulang ko. Kahit kay Lola Pasha, inilihim namin ang lahat. Hanggang ngayon, wala pa rin nakakaalam ng sikreto naming tatlong magkakaibigan. Dito ko lang talaga sa channel nyo ibinahagi ang aming karanasan na nakatatak na sa isip namin habang kami ay nabubuhay. Si Karen ay nagtatrabaho na sa Florida at doon na rin naninirahan kasama ang kanyang asawa. Si Jonas naman ay nasa bansang Jordan at nakatakdang umuwi rito sa Pilipinas sa susunod na taon dahil matatapos na ang kontrata niya roon. Hindi na siya nakapag-asawa dahil napakapihikan sa babae ang loko. Ako naman ay may asawa na rin at may 3 anak. Mas pinili kong magtrabaho dito sa ating bansa dahil ayokong malayo sa aking pamilya. Mula noon, wala na akong nabalitaan na may mga nawawalang turista sa probinsya naming yun sa Visayas. Siguro ay tuluyan ang umalis doon ang tribo ng mga aswang. Sa isip ko patuloy pa rin akong nagpapasalamat sa batang si Ella dahil siyang dahilan kung bakit buhay pa kami ng mga kaibigan ko. Lagi nating tandaan na pag-isipan nating mabuti ang bawat desisyong gagawin natin dahil sa maling galao ay maaari itong magdulot ng kapahamakan. Nabuntis, nakasambahay. Kumusta po sa inyo, Sitio Pangil? Tawagin niyo na lang po akong Alex, 27 years old. Taga rito lang po sa NCR o Metro Manila. Hindi ko na lang po sasabihin kung saang lungsod talaga. Baka po kasi may makatukoy pa kung saang subdivision nangyari itong ikikwento ko. Umiiwas lang po ako sa gulo. Alam niyo po kasi, Sir Jupiter, itong ibabahagi ko ay nangyari dito lang po sa kinalakihan kong private subdivision. Tapos nitong 2011 lang po ito naganap. Medyo bago-bago pa lang po talaga. At ang mga ito rin mismo ang mga dahilan kung bakit hindi ko inisip na makakasaksi ako ng mga gantong pangyayari. Kailanman, di ko inisip na masasaksihan ko kung paano gumalaw ang isang kasuklam-suklam na halimaw sa mismong Metro Manila at sa makabagong panahon.
Sir Jupiter, sisimulan ko ang kwento sa pagsasabing anak mayaman po ako. Ang mga magulang ko ay may-ari ng mga franchise ng mga convenience store, fast food at gasolinahan. Ito ang dahilan kung bakit nakatira po kami sa isang private subdivision kung saan nga po ako lumaki. Ito po yung mga exclusive village na malalaki ang mga bahay, matataas ang mga bakod, at may mga gwardya. Isang araw po noon may dumating na bagong kasambahay sa bahay namin. Si Ate Sally. Sabi kasi ni Mami Emily, kailangan na raw ng makakatulong ng isa pa naming kasambahay sa mga gawain. Mas mabuti na raw po yun para hindi ma-overwork ang nauna naming kasambahay na si Manang Delia. Si Manang Delia rin kasi ang tumatayong yaya ng kapatid kong si Rina na 5 years old noon. Sadyang mababait po kasi ang mga magulang ko, Sir Jupiter. Kapamilya ang turing namin sa mga kasambahay. Kumbaga kasalo namin sila sa hapag. Sabi kasi ng lolo Juanito ko, nagsimula rin ang angkan namin sa pagiging hikahos sa probinsya. Kaya palagi niyang paalala na maging mabuti kami at mapagkumbaba, pati na sa mga kasambahay namin. Itong si Ate Sally naman po, isang dalaga na siguro nasa mga 17 years old. Ulila na po ito at walang pagdadalawang isip ko pong sasabihing, napakaganda po nito. Napakaganda ng hugis ng kanyang mukha. Morena, pero napakakinis ng balat. Napaka-sexy rin po. Halata kahit palagi siyang balot na balot kung manamit. Palaging nakapadyama o pantalon, tapos hindi nagsusuot ng sleeveless. Kahit po kasi napakaganda, napakamahiyain naman ni Ate Sally. Sobrang conservative na babae. Medyo mahina nga po kung magsalita at ilag sa tao, kaya di niya pinapansin o kinikibuman lang yung mga nagpapalipad hangin sa kanya. Marami-rami rin kasi ang nagkagusto sa kanya ng mga trabahante sa lugar namin, kagaya na lang ni Kuya Romeo, driver ng best friend ni Mami na si Tita Margie. Lumipas ang mga araw at linggo. Maayos naman po ang pagtatrabaho ni Ate Sally sa amin. Maayos siya kung maglinis, maglaba at magluto. Kaya naging maayos din ang buhay namin sa bahay. Gaya na lang ng mas napadali ang mga gawain ni Manang Delia. Hanggang sa isang gabi, may bigla na lang nagparamdam na kung ano sa bahay. Pasado 9:00 na po noon at patulog na kaming lahat. Nasa first floor ang kwarto ko, katabi lang ng kwarto ng mga kasambahay. Dim light na lang ang bukas na ilaw sa kwarto ko at nakahiga na ako. Pero napadilat na lang ako nang makaamoy ng medyo malangsa. Hindi naman sobrang baho talaga, Sir Jupiter, pero para bang hilaw na karne na malapit ng mabulok. Sinubukan kong tukuyin kung saan galing yung amoy, hanggang sa napansin kong galing ito sa labas ng bintana. Sinubukan kong baliwalain kasi antok na talaga ako. Pero napabalikwas na lang ako ng bangon nang may marinig akong kaluskos. May tunog din ang nasipang timba doon sa may mga tanim na bulaklak. Dali-dali akong tumayo at agad binuksan ang bintana. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ko nang makatitigan ko ang isang matandang lalaki na hubot-hubad
Nasinagan siya ng ilaw ng poste sa labas. Nakita kong medyo maliit ang katawan nito at nakabako. Kulukulubot ang balat. Kalbo, medyo malalaki ang mga mata. Tapos naglalaway ang bunganga. Mukhang pati siya ay nagulat din sa bigla kong pagbukas sa bintana. Nang matauhan ay doon na ako nagsumigaw. Sino ba kako siya at anong ginagawa niya sa bakuran namin? Sumigaw pa ako para tawagin sina Daddy nang hindi inaalis ang tingin ko sa matanda. Ang lalaki naman ay tarantang tumakbo papunta sa bakod namin. Napamaang ako nang makitang nagawa niyang umakyat doon nang walang kahirap-hirap. Halos lumundag palabas. Doon na rin dumating sina Daddy Rico, Mami Emily at ang mga katulong. Sinabi ko sa kanila ang lahat. Dali-dali namang lumabas si Daddy para tignan ang bakuran at nakita nga po niyang may mga bakas ng mapuputik na paaroon. Sir Jupiter, pasensya na po pero bago ko pa man po ituloy ang pagsasalaysay, gusto ko lang pong balaan ang mga listeners sa mga susunod kong sasabihin. Masyado po itong nakakadiri. Pasintabi po sa mga kumakain. Meron din po kasing nakita si Daddy na mga bahid ng napakalapot na likido. Hinala ko yun ang laway ng matanda. Sabi naman ni Daddy, mukhang laway nga yung nasa lupa at yung nasa bandang gilid ng bintana ng mga kasambahay. Pero masama ang kutob niya sa isa pang mansa sa dingding. Nasa bandang ibaba lang ng parehong bintana. Hinala ni Daddy. Mukhang katas daw ng pagkalalaki nung matanda. Napatingin kaming lahat kay Ate Sally. Si Ate Sally naman mismo ay napasimangot na lang at napayuko. Agad naman siyang niyakap ni Mami, tsaka sinabihan, huwag siyang mag-alala. Hindi namin siya pababayaan sa mga manyakis na yon. Kami naman ni Daddy lumabas ng bahay para i-report agad sa mga gwardya ang nangyari. Ni-request ni Daddy Rico na parondahan ang paligid ng bahay namin kapag gabi. Naalerto naman ang security kasi nga nasa exclusive subdivision kami. Isang malaking kasiraan sa kanila kapag kumalat na may pagalang-galang manyak sa loob. Kinaumagahan po noon, sabay ulit kaming nag-almusal. Habang nilalagyan ni Ate Sally ng sinangag ang plato ko, pansin kong namumugto ang kanyang mga mata. Siguro dahil yun sa kakaiyak magdamag. Sa dami ba naman ng mga umaali-aligid na mga manyak sa kanya, malamang na hindi na talaga mapalagay ang kanyang kalooban. Nang mapag-usapan naman ni Daddy ang nangyari kagabi, nakayuko lang si Ate habang sumusubo ng paunti-unti. Tinanong ako ni Lolo kung paano ko raw napansin ang manyakis na matanda. Sabi ko naman, nagsimula yun nang may maamoy akong malansa. Sinigundahan naman ako ni Manang Delia. Naamoy din pala nila yun mula sa kanilang kwarto. Tapos, sinabi ko rin kung paano tumakas ang matandang yun. Kako parang hindi siya tao kung umakyat at lumundag sa simentong bakod. Sir Jupiter, lahat kami ay natigilan sa sinabi ni Lolo Juanito. Hindi maganda to. Mukhang hindi nga basta tao yung tarantadong yun. Mukhang inaaswang ka, Sally. Tanong naman ni Manang Delia.
Bakit naman daw aaswangin si Sally? Hindi naman ito buntis. Tugon naman ni Lolo, hindi lang naman daw mga buntis ang inaaswang. Una, pwede namang matakam ang mga halimaw na yon sa ibang mga tao, maliban sa sanggol. At ikalawa, pwede ring gustuhin ng mga aswang ang mga tao para makapagparami. Dagdag pa ni Lolo, mukhang yung ikalawang dahilan ang tumutugma sa nangyari noong gabing yun. Patunay doon ang naiwang katas ng pagkalalaki ng matanda sa may pinagsilipan niyang bintana. Sir Jupiter, di na yata natiis ni Ate Sally ang usapan. Bigla na lang itong napatayo at lumakad papunta sa kanilang kwarto ni Manang Delia. Sinundan naman siya ni Mami para pakalmahin. Ako naman ay tumuloy na sa pagkain at nang makalis na papuntang school. Finals pa naman noong araw na yun, kaya di ako pwedeng mahuli sa exam. Lumabas ako ng gate sakay ng bisikleta ko. Di naman kasi ganoon kalayo ang school namin mula sa subdivision kaya pinapadyak ko na lang. Exercise na rin yun kahit papano. At noon ngang lalarga na sana ako, nakasalubong ko naman si Kuya Romeo. Nginitian niya ako tapos tinanong kung kumusta na raw si Ate Sally. Tinanong ko siya kung anong ibig niyang sabihin. Paliwanag naman niya, narinig daw kasi niya sa mga security na may manyakis na matandangang pumasok sa bakuran namin kagabi. Sabi ko naman ayos lang si ate, bagamat medyo apektado talaga siya sa nangyaring yun. Mas mabuti ka ako kung huwag niya munang abalahin. Nagkamot ng batok si Kuya Romeo. Inayos niya ang sombrero niyang kulay orange, tapos sinabi sa aking pakikumusta na lang daw kay Ate Sally. Tumango naman ako at saka nagpatuloy ng pumadyak. Yun nga lang po, takang-taka ako sa sinabi ni Kuya Romeo, Sir Jupiter. Alam na alam ko ang takbo ng utak ng mga security guards sa subdivision. Hinding-hindi nila basta ipagkakalat ang mga ganong insidente. Mas pipiliin nilang mag-imbestiga at kumilos ng tahimik. Yun nga, di ba? Kasiraan sa subdivision ang ganong balita kapag kumalat. Siguradong malilinti ka ng sino mang sikyo na basta na lang magdadadaldal. Naging maayos naman po ang araw na yon para sa amin, Sir Jupiter. Ganon din ang mga sumunod pang araw at gabi. Hindi naman na po kasi bumalik yung matandang manyakis, subalit makalipas ang 1 linggo. Nagtaka na lang kami nang tanungin ni Manang Delia si Ate Sally. Bakit daw ba ito lumabas noong nagdaang gabi? Nakita kong nagtaka rin mismo si ate. Sabi niya, hindi naman daw kasi siya lumabas. Wala rin naman daw kasi siyang pupuntahan. Sabi ko naman kung araw nga ayaw maglalabas ni Ate Sally sa gabi pa ba. Pero pinagdiinan ni Manang na talagang lumabas daw si ate. Lumabas daw ito ng kwarto nila tapos mga kalahating oras pa bago bumalik. Nasabi ni Mami na baka nag-sleepwalking si ate. Doon parang napaisip si Ate Sally. Sabi niya, baka nga raw naglalakad siya ng tulog. Pagkagising niya raw kasi, pagod na pagod ang kanyang pakiramdam. Nangangalay din daw ang kanyang bandang balakang at mga hita. Ang panaginip naman daw po niya ay ganoon lang din. Naglalakad siya sa mahaba at madilim na daan.
Kaya naman pinag-ingat siya ni Lolo Juanito. Pinaalalahan ang ugaliing magdasal bago matulog at nang hindi binabangungot. Ang kaso, nagtuloy-tuloy po ang sleepwalking at mga bangungot ni Ate Sally kada gabi. Minsan, napapansin at napipigilan siya ni Manang Delia. Pero minsan naman ay hindi. Medyo matanda na kasi si Manang Delia, kaya hindi na basta-basta nagigising. Nalalaman lang naming naglalakad na naman ng tulog si Ate Sally kasi nananakit na naman ang balakang nito. Makalipas ang ilang araw, bakasyon na po namin. Wala na akong iisiping school projects kaya libre na akong magpuyat para maglaro ng computer games. Naalala ko, Dota ang nilalaro ko noon, tapos mga tropa ko lang din ang kasabayan ko online. Maghahating gabi po nang matapos namin ang isang game. Sasabay pa sana ako para maglaro pa ulit, pero kumuha sa pansin ko ang tunog ng pinto namin sa may sala. Mahina lang ang tunog nito. Yung bang parang nag-iingat na hindi marinig ng mga tao sa bahay. Kaya naman nagpaalam muna ako sa mga tropa ko, kako titignan ko lang baka kasi may nakapasok sa bahay namin. Pagkababa ko natanaw ko si Ate Sally sa labas. Binubuksan ng maliit na daanan ng gate. Lumabas nga po siya sa gate tapos sinarado ito ulit. Ako naman dahil sa pagtataka, maingat ko siyang sinundan sa labas. Walang katao-tao sa mga kalye ng subdivision. Nakita ko naman si Ate Sally na tuloy-tuloy lang sa paglalakad. Sinundan ko pa siya ng sinundan. Dumistansya nga lang ako ng mga 20 metro para hindi ako mapansin. Sakto lang na makita ko siya kahit malayo. Hanggang sa nakarating siya sa bandang dulo ng subdivision. May isang bahay doon na wala pang nakatira. Naglakad si ate sa gilid ng bahay na yon tapos pumunta sa may likod. Napakatagong bahagi na nun. Hindi na nga po masyadong natatanglawan ng pinakamalapit na poste ng ilaw. Sigurado rin akong walang sino man ang maiisip na doon dumaan kaya naisip kong baka may kinakatagpo pala si Ate Sally tuwing gabi. Umikot ako sa kabilang bahagi ng bakanting bahay para makita si Ate Sally nang di ako napapansin. Nakita kong nakatayo lang ng tuwid si Ate Sally doon sa may sulok. Ilang minuto rin akong naghintay hanggang sa maalala ko ang tungkol sa pag-sleepwalking ng aming kasambahay. Medyo nag-alala ako, Sir Jupiter. Baka kakuwala sa wisyo si ate na naglalakad, pero medyo nagtataka rin. Kasi paano naman siya makakalakad ng tuloy-tuloy kung tulog siya? Tapos medyo malayo pa ang pinuntahan. Doon ko na naisip na lapitan si Ate Sally para tignan at gisingin. Subalit napahinto ako sa pinagtataguan nang makita kong bigla po siyang maghubad. Sir Jupiter, hihingi po ako ulit ng pasensya sa mga nakikinig ngayon. Medyo maselan po ulit ang bahaging ito ng salaysay ko. Huwag po kayong mag-alala kasi susubukan kong ilahad ang lahat sa maayos na paraan. Ayun na nga po. Bigla pong hinubad ni Ate Sally ang lahat ng mga damit niya. Wala po talaga siyang tinira maski panloob.
Inilagay lang niya ang mga damit doon sa isang tabi ng simento tapos humiga. Napamaang ako kasi di ko po talaga inaasahan na gagawin niya yun. Idagdag pang napakaganda po talaga ng katawan ni ate kaya talagang naistatwa ako sa kinatataguan ko. Ilang sandali pa po. Lalo pa akong nayanig nang makita ko ang mismong matandang pumasok sa bakuran namin. Ganoon pa rin ang itsura niya. Kulubot ang balat. Malalaki ang mga mata at nanlalaway. Yun nga lang ay nakasuot siya ng damit ng dumating. Mga damit na agad din niyang hinubad nang makita si Ate Sally. Nagtaka nga po ako kasi hindi man lang kumilos o umimik ang kasambahay namin sa paglapit sa kanya ng matanda. Nakahiga lang po talaga ito sa sahig na parang tuod. Hanggang sa tuluyan na nga pong lumapit yung hubot-hubad na ring matanda kay ate. Doon nga po, Sir Jupiter, may nangyari po sa kanila. Hayok na hayok at gigil na gigil yung matanda kay ate. Dinig na dinig ko rin ang ungol nila. Inaamin ko nga pong malamang tinablan na ako sa mga nakita ko kung hindi lang isang matandang pangit yung kasama ni ate. Ang ipinagtataka ko lang, para bang tulala lang si Ate Sally. Ibig kong sabihin, oo, umiindayog din ang balakang nito, pero kung susuriing maigi, habang nakahiga ay nakatingin lang ito sa langit. Nakatingin lang sa kawalan. Nang mapansin ko yun ay doon na po ako natauhan, Sir Jupiter. Di ako sigurado noon, pero paano kung wala sa loob ni Ate Sally ang nangyayari? Sir Jupiter, wala akong gaanong alam sa mga aswang, pero ang naisip ko po noon ay ang sinabi ni Lolo Juanito. Paano nga naman kung aswang ang manyak na matanda? At paano kung may hipnotismo palang ginagamit ang matandang iyan kay ate? Nangilabot po ako habang pinapanood sila, Sir Jupiter. Ang alam ko kasi malalakas ang mga aswang, anong magagawa ko laban sa isang yun? Subalit nang mapatingin ako ulit sa mukha ni Ate Sally, napansin kong tulala pa rin talaga ito. Wala man lang kahit anong emosyon. Naalala ko ang mabait, mahinhin at mahiyain naming si Ate Sally. Doon ko na pinilit na lakasan ang loob. Dumampot ng 2 medyo malalaking bato tapos humugot ng malalim na hininga. Nang makabuelo agad kong itinapon yung bato malapit sa kanila at sumigaw. Itigil mo yan! Hayop na matanda ka! Layuan mo si Ate Sally dahil kung hindi magtatawag ako ng security, pababaril kitang demonyo ka! Napahinto sa pag-indayog ang matanda at napalingon sa akin. Nagngalit ang mga ngipin nito, tapos tarantang pinulot ang kanyang mga damit. Sinigawan ko siya ulit, kaya dali-dali na itong umalis habang inaangat pa ang kanyang pantalon. Nang medyo malayo na ito, hinagis ko naman sa kanyang isa pang bato na hawak ko. Sapol ito sa may batok. Natigilan ako kasi nakita kong namumula na talaga ang kanyang mga mata at medyo humaba ang mga ngipin. Mabuti na lang di naman po niya ako sinaktan. Inangilan lang niya ako tsaka umalis na. Mabilis ko namang nilapitan si Ate Sally, Sir Jupiter. Napahilamos ako ng sarili kong palad sa mukha at muntik ko pang maiuntog ang ulo ko sa pader. Doon po kasi nakumpirma kong wala nga sa sarili
si Ate Sally. Nakahiga pa rin ito at tulalang nakatitig sa langit. Tuloy-tuloy pa rin ang pag-indayog ng balakang kahit wala na ang kapares. Siguro na udlot ang kanilang ginagawa kaya hindi pa tumitigil si ate. Nakakainis, nakakapikon talaga. Kung kumilos lang sana agad ako, hindi na sana naggalaw ng demonyong yon si ate. Pero paano ang mga nagdaang gabi na naglalakad ng tulog ang kasambahay? Nakakangilong isipin, nakakadiri ang matandang yun. Nilapitan ko pa si ate at tinapik ko ang kanyang pisngi. Pero hindi siya tumutugon. Tuloy pa rin sa paghindayog ang kanyang kasalanan. Ang ginawa ko, sinikmuraan ko ang kasambahay namin para tuluyan siyang mawalan ng malay. Pagkatapos sinuot ko sa kanyang mga damit at sinubukan siyang buhatin. Mabuti na lang talaga at atletik akong tao kaya kinaya ko naman kahit mahirap. Yun nga lang po, di pa man ako nakakalakad ay may napansin ako sa may lapag. Doon yun sa may pader kung saan nilagay ng matanda ang kanyang mga damit kanina. Isang sombrero na kulay orange. Pinulot ko yun. Ebidensya na eh. Maingat kong binuhat si Ate Sally pauwi ng bahay, Sir Jupiter. Mabuti na lang at wala naman kaming nakasalubong na sikyo. Hindi ko alam kung ano ang idadahilan kung sakali. Di ko alam kung paano ipapaliwanag kung bakit buhat-buhat ko ang kasambahay naming walang malay sa gitna ng gabi. Nang makauwi, sinalubong kami ni Manang Delia sa may gate. Kanina pa raw pala niya hinahanap si Ate Sally. Tinulungan naman niya akong buhatin si ate papunta sa higaan nila ni Manang. Pagkatapos dali-dali kong ginising sina Daddy, Mami at Lolo. Sabi ko may sasabihin akong napakahalagang bagay at wala akong pakialam kahit may mga trabaho pa sila kinaumagahan. Nakakatakot kasi talagang isiping may ganong demonyo sa paligid namin. Nakakatakot lalo't maraming mga babae sa bahay namin. Kasama na ang kapatid kong si Rina. Kahit inaantok pa sila, sinabi ko sa kanila ang buong pangyayari, Sir Jupiter. Sinabi kong baka hinihipnotismo si Ate Sally. Baka yun ang dahilan kung bakit lumalakad siya ng tulog noong mga nagdaang gabi. At baka napakaraming beses nang binaboy ng aswang na yon ang Ate Sally namin. Sabi ni Lolo Juanito, posible nga ang hinala ko. Meron daw kasing paraan ng kulam na kung tawagin ay palipad hangin. Gagamit daw ng itim na mahika ang isang tao o aswang para magawa niyang impluensyahan ang isipan ng iba. Pwede nga rin daw itong gamitin para magpasa ng mga karamdaman. Hindi nga lang daw ito madaling gawin, pero posible. Napausal ng dasal si Manang Delia. Sabi naman ni Mami, siguro mas mabuting huwag muna naming sabihin kay Ate Sally ang lahat, lalo kung hindi niya maalala ang mga nangyari. Hahanap lang daw kami ng tamang tiyempo kasi baka tuluyan itong masiraan ng bait kapag nabigla. Napatanong naman si Daddy kung sino kaya talaga ang matandang yun. Doon ko naman naalala ang sombrerong orange na pinulot ko. Pinakita ko ito sa kanila at saka sinabing alam ko kung kanino yun, pahayag ko. Hindi po ako sigurado sa totoo lang, pero di ba Lolo, may kakayahan ang mga aswang na magbago ng anyo? Kaya kutob ko po, si Kuya Romeo mismo ang aswang na yun. Sa kanya po kasi itong sombrero. Sumang-ayon naman si Mami na kay Kuya Romeo nga yung sombrero. Sila mismo
ay nakikita din nilang palagi yung suot ng driver ng kapitbahay. Paalala naman ni Lolo mag-ingat din ako sa pagbibintang. Oo, posible naman daw talaga ang hinala ko. Pero mahirap pa rin kasing magpakasigurado. Paano naman daw kasi kung kapareho lang yung sombrero, di ba? Kaya naisip kong matyagan na lang muna si Kuya Romeo. Napagkasunduan din naming mag-anak na maglagay ng mga pangontra sa palibot ng bahay para di na makapasok ulit ang aswang. Pagkatapos mag-usap ay bumalik na kami sa kani-kanyang mga kwarto. Yun nga lang ay hindi talaga mawala sa isip ko ang nangyari. Kaya di na ako bumalik sa paglalaro ng Dota. Humiga na lang ako tsaka sinubukang makatulog. Nang sumunod na araw, napansin naming wala nga pong maalala si Ate Sally, Sir Jupiter. Nagtataka lang siya kung bakit nangangalay na naman ang balakang at masakit ang bandang tiyan. Sabi ko na lang sa kanya nakita ko siyang palabas ng pinto kagabi. Kako napigilan ko naman siya agad at naibalik sa kanilang kwarto. Humingi naman po ng dispensa sa akin si Ate Sally. Dugtong pa niya hindi raw talaga niya alam kung bakit naglalakad na siya ng tulog. Dati naman daw sa kanilang probinsya, nakakatulog naman siya ng maayos. Tahimik na gumulong ang mga oras noong araw na yon, Sir Jupiter. Pumunta sa kani-kanilang mga opisina sina Mami at Daddy, tapos umalis din si Lolo Juanito. Ako naman ay pumunta saglit sa school para magpapirma ng clearance, tapos umuwi na rin agad. Mga bandang 4:30 ng hapon ay nasa bahay na ako. Nasa balkonahe ako ng second floor noon at nagmemeryenda kami ni Rina. Nagulat na lang ako nang biglang mapansin kong may sumisigaw sa tapat. Doon yun galing sa bahay ni na Tita Margie. Ito po yung best friend ni Mami na nakatira sa tapat lang ng bahay namin at ito rin ang amo ni Kuya Romeo. Narinig kong galit na galit si Tita Margie. Tipong nanggagalaiti po talaga. Sinubo ko ang natitirang sandwich ko tapos tumayo para tingnan kung ano ang nangyayari. Pagdungaw ko nakita kong pinagsasapak ni Tita si Kuya Romeo. Pinapalayas niya ito. Sinasabihang ayaw na raw niya itong makita ulit kailanman. Ilang sandali pa may dumating ng mga security guard. Sinabihan ko ang kapatid ko na ubusin na ang kanyang sandwich at hintayin lang ako roon sa balkonahe. Tapos mabilis akong bumaba at lumabas ng gate. Naabutan kong sinasamahan na ng mga guard si Kuya Romeo palayo sa bahay ni na Tita Margie. Pero napalingon pa saglit si Kuya Romeo sa akin bago biglang yumuko at nagpatuloy sa paglalakad. Noon ko napansing hindi na nga niya suot ang paboritong sombrero at meron din siyang benda sa batok. Nilapitan ko si Tita Margie na talagang namumula pa rin sa galit. Mukhang kakatapos lang maligo kasi naka-bathrobe lang ito. Kinumusta ko siya para siguraduhin maayos lang siya. Hindi ko pa kasi nakikita ang asawa niyang si Tito William sa paligid kaya baka di pa ito nakakauwi. Sabi naman ni Tita, ayos lang naman daw siya at di naman nasaktan. Hindi lang talaga niya inaakalang ganun pala kabastos ang kanilang pinagkakatiwalaang driver. Ayoko sanang magtanong kung anong nangyari pero sadyang nakuha ng sinabi niya ang pansin ko. Galit na salaysay niya. Ang kagong yun, bastos, nakakadiri. Nahuli kong sinisilipan ako habang naliligo. Tapos hawak pa niya yung pinaghubaran ko. Nakakagigil, nakakabwisit talaga. Mapapatay ko talaga yung manyak na yun kapag nakita ka ulit yun. Hayop siya, hayop!
Sir Jupiter, dahil po sa mga nasaksihan at narinig ko, kumbinsido na akong si Kuya Romeo talaga yung matandang aswang. Yun nga lang, di ko malaman kung matutuwa ba ako na napaalis na siya sa subdivision namin o kung dapat ba akong mabahala. Kasi hindi namin siya nakumpronta. Idagdag pang malakas talaga ang kutob kong ilang ulit na niyang nagalaw si Ate Sally. Pasado alas 5 naman po nang dumating si Lolo Juanito, Sir Jupiter. May kasama itong isang babae na siguro nasa mga 40 anyos. Sabi ni Lolo, yun daw si Aling Lorna, isang albularya. Gusto niya raw kasing patignan si Ate Sally at malaman kung bakit ito naglalakad ng tulog. Yun ang sinabi ni Lolo sa harap ng mga kasambahay. Pero alam kong gusto niya talagang masuri ng albularya kung ano ang ginawa ng aswang kay Ate Sally. Pumayag naman po si Ate Sally kasi gusto na raw niyang matigil ang kanyang pag-sleepwalking. Pumasok si Ate Sally, Manang Delia at Aling Lorna sa kwarto ng mga kasambahay. Gusto ko sanang manood kung anong ritual ang gagawin ng albularya, pero bawal daw kaming mga lalaki roon. Kaya naisip kong siguro ay susuriin nga ni Aling Lorna ang sinapupunan ni Ate Sally. Naghintay lang kami ni na Lolo sa may sala. Kasama naming nanonood ng TV ang kapatid kong si Rina. Dumating sina Mami at Daddy. Agad naman namin silang sinabihan tungkol sa albularya. Sinalaysay ko nga rin sa kanilang nangyari kay Tita Margie, kaya dali-daling lumabas si Mami para puntahan ang kaibigan. Si Daddy naman ay tumawag na lang muna sa isang restaurant para magpa-deliver ng hapunan. Mga alas 6:30, nayanig ang buong bahay nang umalingaw-ngaw ang palahaw ni Ate Sally. Dali-dali naming kinatok ni na Lolo at Daddy ang pinto ng kwarto ng mga kasambahay. Nag-aalala kung ano ba ang nangyayari kay ate. Napakalakas kasi ng hagulhul nito. Sinasabi niyang hindi niya raw matatanggap ang kung ano. Pinagbuksan naman kami ni Manang Delia. Paliwanag niya, sinabi raw ng albularya na buntis nga si Ate Sally. At hindi isang tao ang ama ng bata. Sir Jupiter, magkakahalong awa, pag-aalala at kilabot ang bumalot sa akin noon. Naaawa at nag-aalala ako para kay Ate Sally namin. Samantalang kinikilabutan naman ako sa isiping anak ng aswang ang nasa sinapupunan niya. Nakakatakot isiping magluluwal siya ng isang halimaw. At nakapanghihilakbot din ang posibilidad na baka nasa paligid lang ang ama ng sanggol. Tuloy-tuloy sa pag-iyak si Ate Sally. Di namin malaman kung paano ipagtatapat sa kanya ang mga nakita ko at ang posibilidad na si Kuya Romeo nga ang aswang. Nagsalita na rin si Aling Lorna at sinabing kailangan daw maipalaglag ang bata sa lalong madaling panahon. Una, hindi raw maaaring mabuhay ang isang aswang. At ikalawa, maaari raw mapahamak si Ate Sally kapag lumaki pa ito sa kanyang sinapupunan. Ang problema po, Sir Jupiter, sobrang conservative na babae po talaga ng kasambahay namin. Ayaw niyang ipalaglag ang bata. Ayaw raw niyang pumatay ng isang inosenteng sanggol kahit pa sabihing hindi tao ang batang yun. Wala pa rin daw itong kinalaman sa kasalanan ng kung sino mang tatay niya. Nabulunan kaming lahat kasi may punto naman si Ate Sally. Aswang na akong aswang, pero inosente pa rin.
ang batang yun. Kaya naman wala pong nagawa ang albularya at si Lolo Juanito. Mungkahi na lang ni Ate Lorna na painumin si Ate Sally ng gamot na makakapagpahina sa dugong aswang ng bata. Kumbaga aasa kami na tumalab ito at mailuwal na purong tao ang sanggol. Doon ay pumayag naman ang umiiyak pa ring kasambahay. Lumipas po ang mga araw na natiling wala sa sarili si Ate Sally. Palagi itong umiiyak at balisa. Ang dating mahiyain at hindi palakibo, tuluyan ng di makausap ng maayos. Nakakakilos pa naman ito sa mga gawaing bahay pero madalas nang mali-mali. Unti-unti na ring bumagsak ang kanyang pangangatawan. Nangangayayat at nawawala na ang pagiging balingkinitan. Nakakapagtaka rin po kasi napakabilis ng paglaki ng kanyang tiyan. 1 buwan pa lang ang lumilipas, parang 4 o 5 buwan na ang laki nito. Sa mga panahong yun naman ay nanatili kaming nakasuporta kay Ate Sally. Ako, sina Mamit Daddy at si Manang Delia. Ang bunso kong kapatid naman ay pinagbakasyon muna namin sa kuya ni Mami. Ayaw namin siyang matroma sa kung anumang kababalaghan ang mangyayari pa sa bahay. Siguro dahil na rin sa suporta namin kaya nakakangiti pa kahit papaano si Ate Sally. Ngunit isang gabi po nagising na lang kami ng biglang impit na mapasigawang kasambahay. Namimilipit ito sa sakit. Napakakirot daw kasi ng kanyang tiyan. Kitang-kita rin naming gumagalaw ang bata sa loob ng kanyang sinapupunan. Imposible, kasi magdadalawang buwan pa lang ito noon. Kasabay nito may narinig kaming mga yabag sa bakuran. Kaya mabilis naming sinarado ni Daddy ang lahat ng mga pinto at bintana sa buong bahay. Todo na ang kabog ng dibdib ko noon. Kita kong namumutla na rin si Mami sa kilabot. Si Manang Delia naman ay napapadasal na lang dahil hindi na malaman ang gagawin. Bigla naman kaming binulyawan ni Lolo Juanito. Bakit daw sinarado namin agad ang lahat ng mga bintana nang di man lang sinasabuyan ng asin ng bakuran? Doon kinabahan kami nang si Lolo na mismong kumuha ng lagayan ng asin sa kusina. Pipigilan pa sana namin siya ni Daddy pero tuluyan na itong lumabas sa back door. Narinig na lang namin itong sumisigaw. "Punyeta kang halimaw ka! Bibiktimahin mo pa talaga itong si Sally, ha? Walang hiya ka, aswang ka na nga, bastos ka pa. Ang dapat sa'yo pinuputulan eh." Narinig naming may kumaripas ng takbo sa bakuran, Sir Jupiter. Tapos biglang kumalabog ang gate na animoy may bumangga doon. Sumilip ako sa bintana ng sala at naabutan kong may umaakyat sa mismong gate namin. Nang makarating sa tuktok ay agad na rin itong lumundag palabas. Noon din po ay huminahon na rin si Ate Sally at nakatulog, Sir Jupiter. Yun nga lang kinaumagahan. Tuluyan na pong nagbago ang ugali nito. Kung ilalarawan ko, tila ba tuluyan ang bumaon sa kanyang pagkatao. Ang kilabot. Iyak na ito ng iyak sa buong maghapon. Nakikiusap sa amin na huwag daw namin siyang pababayaan. Nagmamakaawang ilayo siya sa matandang aswang. Pagod na raw siya sa pinagdadaanan. Ayaw na raw niyang mahirapan ng ganun. Ayaw pa raw niyang mamatay.
Gumulong pa po ulit ang mga araw at gabi. Napapadalas ang pagwawala ni Ate Sally at ang pagpaparamdam ng aswang. Umabot na nga rin sa puntong ayaw nang inumin ni Ate Sally ang gamot galing kay Aling Lorna. Sinusuntok na niya ang sariling tiyan. Naglalaway. Nanginginig at nagtatagis ang mga ngipin. Sinusubukan namin siyang pigilin pero sadyang mas malakas na ito sa amin, Sir Jupiter. Para siyang may sapi. Yun nga lang ay wala siyang ginagawa kundi subukang saktan ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Sanggol na animo'y pumapalag din sa pamamagitan ng paggalaw sa loob. Hanggang sa sumapit ang 3 buwan ng pagbubuntis ni Ate Sally. Hinang-hina na po si Ate Sally. Ramdam mo pa rin ang magkahalong galit at kilabot sa kanya. Pero hindi na niya halos maikilos ang payat na katawan. Wala na ring humpay ang kanyang pagsusumigaw noon, tapos galaw na ng galaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan, kaya ipinatawag na ulit ni Lolo Juanito ang albularya upang matignan si ate. Doon nga kinumpirma ni Aling Lorna na manganganak na ang kasambahay namin. Oo, 3 buwan pa lang ang tiyan ni Ate Sally, pero sadyang iba lang daw talaga ang paglaki ng sanggol kapag hindi tao ang ipinagbubuntis ng isang babae. Mga bandang 9:00 po ng gabi nang maghanda na ang albularya para sa panganganak ni Ate Sally. Naghanda na ito ng mga magagamit kasama na ang isang palangganita ng maligamgam na tubig. Kita kong hinaluan din niya ito ng holy water. Nagtirik din siya ng mga kandila sa altar at pinagsuot si ate ng rosaryo sa lieg. Nang handa na ang lahat, pinalabas na niya kami ni Lolo at Daddy. Kasama lang ni na Ate Sally at Aling Lorna sa kwarto, sina Mami at Manang Delia. Dinig na dinig namin ang palahaw ng nanganganak na babae habang nagsasaboy kami ng asin sa buong bakuran. Napakalamig ng gabi na yon, Sir Jupiter. Pero tagaktak ang pawis ko. Nag-aalala kasi talaga ako kung ano ang mangyayari kapag nailuwal na ni Ate Sally yung bata. Bukod pa, may humahalo ring kakaibang lamig sa hangin. Di ko tuloy maiwasang panayuan ng mga balahibo sa katawan. Ilang minuto pa po narinig na namin ang iyak ng sanggol mula sa loob. Kasabay nito ang biglang pagsigaw ni Mami. Kaya dali-dali kaming bumalik papunta sa main door ni na Daddy at Lolo. Subalit di pa man kami nakakapasok ay nagulat na lang kami nang may lumundag ng napakataas mula sa labas ng bakod. Dumiretso ito sa ibabaw ng bubong ng bahay. Bahaging hindi namin nasabuyan ng asin dahil di namin basta maabot. Biglang atas ni Lolo na pumasok na kami at ikandado ang lahat ng mga pinto at bintana. Hindi ko na malaman kung ano ang papakinggan doon kasi nagkanda halo-halo na sa tenga ko ang iyak ng bata, hiyaw ni Mami at ang kaluskus sa bubong. Nang maisara ko na ang mga bintana, mabilis naman akong pumunta sa kwarto ng mga kasambahay. Doon nadatnan kong nasa labas na ng pinto si Mami. Umiiyak sa kilabot. Sumilip din po ako agad sa loob, Sir Jupiter. Doon ko nakita ang isang sanggol na sobrang kulubot ng balat, parang balat ng isang matanda. Patulis din ang tenga nito at may maliliitin ng ngipin. Kahit bagong silang pa lang. Si Ate Sally naman ay inaasikaso pa rin ni Aling Lorna at Manang Delia, ngunit wala na itong malay.
Tuloy-tuloy ang mga kaluskos sa bubong. Pinupukpok na nga ng aswang ang yero, siguro dahil hindi niya ito magawang butasin. Walang ano-ano, bigla namang kinuha ni Lolo Juanito ang batang aswang. Binalot niya ang katawan nito sa medyo makapal na kumot tapos dinala palabas. Kinabahan na naman kami ni na Mami at Daddy kasi baka kung ano na ang binabalak ni Lolo, kaya mabilis namin itong sinundan para pigilan. Tanong ni Daddy, Pa, ano bang binabalak niyo? Anong gagawin niyo sa bata? nagulat naman kami nang sabihin ni Lolo na isasauli raw niya ang bata sa demonyo nitong ama. Siguro naman daw ay walang palag si Ate Sally doon kasi hindi naman papatayin ang sanggol. Hindi rin daw kasi makakapayag si Lolo na manatili yung aswang na bata sa bahay namin. Naunawaan naman namin si Lolo, kaya sinamahan namin siya ni Daddy sa labas. Binuksan ko ang gate sa kanila pag nilolo Juanito ang sanggol sa simento. Nagdasal tsaka tinapik niya ang ulo ng bata. Pagkatapos pumasok na ulit kami sa gate. Kasabay din po noon ay lumundag mula sa bubong ang kung sino papunta sa harap ng bahay namin. Hindi namin siya nakikita kasi nanatiling sarado ang gate. Pero ramdam naming naroroon na ito sa tabi ng sanggol. Sabi ni Lolo Juanito, "Kunin mo na yung anak mo at wag na wag ka nang bumalik pa rito sa amin. Huwag ka nang maghanap ng ikakapahamak mo dahil hindi na kita sasantuhin kapag nakita pa kita ulit." Ilang sandali pa. Narinig na lamang naming nagpasalamat ito, Sir Jupiter. At hindi ako pwedeng magkamali. Boses ni Kuya Romeo ang narinig ko. Sir Jupiter, 3 araw na walang malay si Ate Sally pagkatapos ng gabing yun. 3 araw din namin siyang inasikaso. Habang nanatili naman ang albularya sa bahay. Nang magising, iyak lang po ito ng iyak. O di naman kaya ay tulala. Alalay lang muna kami sa pagkikipag-usap sa kanya kasi baka may kung anong matrigger sa emosyon o alaala niya. Hanggang sa siya na mismo ang unti-unting nakikipag-usap sa amin. Ramdam na ramdam naming pilit niyang ibinabalik ang dating sarili. Bago pa man nangyari ang lahat. Umabot din sa puntong natanong niya kay Aling Lorna kung paano kaya siya nabuntis ng aswang. Doon na namin isinalaysay sa kanyang lahat ng nasaksihan ko. Sir Jupiter, hindi madali para kay Ate Sally ang lahat, lalo't wala na nga siyang malalapitang mga kamag-anak. Ilang buwan din siyang nalugmok noon. Nahihiya na nga po siya kasi hindi na niya nagagampanan ang trabaho sa bahay. Pero hindi na namin inintindi yun. Ang mahalaga ay makabangon siya ulit. Bagay na nangyari rin naman. Sumigla nga po siya ulit at bumalik din ang dati niyang ganda. Napakaganda pa nga rin po hanggang ngayon. Sa ngayon po, naririto pa rin si Ate Sally sa amin. May bago na rin kaming kasambahay kasi nagretiro na si Manang Delia. Bilib nga po ako kay Ate Sally namin kasi naibalik nga niya ang kanyang sarili. Tatahimik, pero may tinatago palang katatagan. Yun nga lang matatag din ito sa paninindigang hindi na raw talaga mag-aasawa. Masaya na raw siyang inaalagaan niya ang kapatid kong si Rina. Mabuti na lang din at hindi naman na bumalik ang pesteng aswang. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Jupiter. Ang kwento ng maganda naming si Ate Sally.
Pero bago ko pa man tuluyang tapusin, gusto kong ipaalala sa lahat. Mag-ingat tayo sa mga tao o nilalang na nasa paligid natin. Hindi natin alam kung sino sa kanila ang kayang magdulot ng matinding lagim sa buhay natin. Magandang gabi po.